mataas ang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking Diyos. And praise God, and double honor, doble paggalang po sa ginagalang mga Pastor Willie Saralmeda. Praise God, and whole family of Almeda children, maging sa ating beloved elders, ating mga beloved workers. And praise God, at sa lahat po, mga minamahal ng ating minamahal, ginigiliw nating ating mga kapatiran at ating mga baguhan, at maging sa lahat ng ating mga kapitbahay. Praise God, maging maminamahal ang nanonood o naka-live webcast, nanonood ating live webcast sa mga oras itong maminahal sa Facebook, sa YouTube channel, maminamahal. Magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at magandang gabi na po sa mga oras itong maminamahal. Puri ang ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo muli maminamahal sa pagsasagawa maminamahal ng ating banal na gawain. Praise God, tayo magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Yung magdamagang pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Ito yung tinatawag maminamahal ng pag-overnight na nariyan maminamahal na tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala. Praise God, na sabi nga maminamahal sa ating pagpatuloy sa pakikinig maminamahal. Dito maminamahal tumutubo yung ating pananampalataya. Praise God. At nariyan maminamahal na sa pakikinig maminamahal, nariyan sa patuloy maminamahal ng yung panunood, maminamahal, nariyan makikita niyo po ang pagpupuri, mga masayang awitin, mga malamahalay na awitin, praise God, at pagkatapos yan maminamahal, yung mga buhay na patutuo, praise God, na nariyan na maminamahal na magpapatutuo, dito maminamahal na inahayag, praise God, yung paano kumikilos ang ating pinakamamalapit sa ating buhay, praise God, na doon maminamahal binago ang ating mga buhay, dati-rati maminamahal, na tayo nasa lusak ng mga kasalanan. Ngayon, nagtatamasa na ng mga pagpapala na nagagaling sa ating pinakamamalapay Diyos. Ito ipapatutupo natin. Praise God. At sa pagpatuloy ng balagawain, maminamahal, makapanig po kayo maminamahal ng awitin ng mga different choir, simula sa Children's Choir hanggang sa pagpatuloy ng muling patutuo. Praise God. Hanggang sa Pioneers Choir. Praise God. Na doon muli, imbitahan po natin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God. At sa pagpatuloy ng ating balagawain, maminamahal, nandun maminamahal ang pagbaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Praise God. Sa lahat ng mga sumunod, maminamahal na nandoon, maminamahal ang grabing mga pagpapala. Higit pa sa kanilang mga inaasahan ng mga pagpapala. Praise God. At sa patuloy, maminamahal ng balagawain, maminamahal yung pangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, kung literally maminamahal tayo kumakain. Praise God. At nangabubusog ang ating mga physical na katawan na naroon maminamahal na tayo pinapalakas. Praise God, yung ating pangangatawan. Nandun din kinakailangan natin kumain ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Ito'y pangangaral ng banal na salita na narin na maminamahal kung sino po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral sa mga oras na yan. Praise God, na nandun maminamahal tayo pangangaralan na maminamahal upang sa ating mga spiritual na mga maminamahal ay ating matatamasa. Praise God. At mapatuloy lang po maminamahal sa pakikinig. Praise God. Nandun maminamahal, ay inihiling ko rin po sa lahat po ng mga nasa live webcast. Praise God. Kung meron po maminamahal ng balagawain na malapit po sa lugar ninyo. Praise God. Nandun maminamahal, tayo po magbihis. Tumungo tayo sa balagawain. Maminamahal, mas the best na tayo nagpupuri na nandoon yung ating presence sa ating banal na gawain dahil doon mas lalo tayong pagpalain ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nanayari maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na sabi nga niya, maminamahal, huwag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God. At sa ating pagpupuyat maminamahal, mayroon pong kapangyarihan, praise God, na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Bagamat ang iba ay nandiyan maminamahal na galing po sa mga kanya-kanyang mga trabaho, kanya-kanyang mga ginagawa sa bahay. Praise God. Ngunit kinakailangan maminamahal tayong magpuyat upang mapaglabanan, praise God, ang mga gawa ng kaaway, magkaroon tayo ng kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamalapay Jesus dahil ating pag-overnight ay katumbas po maminamahal ng 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, habang naghihintay pa tayo sa ating mga kapatiran, maminamahal, tayo na po yung magkaisa na manalangin at magpuri na sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, upang sa lahat ng kanilang paglalakbay, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na nag-overnight ating mga kapatiran. Praise God, sila'y pag-ingatan at palatitin na malahati sa ating balgawain. Magkaisa ating manalangin, maminamahal, bago ating magbisa sa ating balgawain. Praise God. Itaas po natin yung dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa ating manalangin. Hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, ang kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras, no? Hallelujah, sa magandang panahon at pag-iingat mo po
sa aming mga kapatiran na rin pinarating mo lahati. Hallelujah. Maraming salamat po, pinakamalapay Jesus. Narito kami sa iyong banal harapan na nagkatipon-tipon na napakapumbaba. Minanghabag kapatawarin sa lang pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan. Nagkulang ang bawat isa. Nanarin hila patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Hallelujah. Patawarin mo kami, hugasan mo kami ng indugo ng umagos sa krus. Minsan pa, dinalalang ko sa pangkalatang panalangin na aming ginagalang malapastor Willis Almeida and Praise God. Minsan pa, dinadalayan po namin. Narin halilang isang pumbayog to halilang sa aming balagawain. Praise God, sa simulain, halilang sa pag-AMC, opening prayer, pag-awit ang mga Jopol Solemn Song. Hallelujah. Narin halilang inihiling po na yung pinakamalapay Jesus, ibus mo po yung matamis balaprasin sa aming kalagitnaan. Hallelujah. At sa mga buhay na patutunong mga kapatiran, hala sa kanilang mga iaalay na mga papuring awitin. Praise God, hallelujah. Narin pagpalain mo po, malapis, hallelujah. At sa awitin ng mga different choir, simula sa Children's Choir hanggang sa Finest Choir, hallelujah. Ibus mo po yung matamis balaprasin sa aming kalagitnaan, malapis, hallelujah. At sa pagibigay ng kasampung bahagi at handog, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin ito, malapay sa hallelujah, na rin pinapapala mo kami na higit pa sa mga pagpapala naming hallelujah, tatamasa sa mga oras sa hallelujah. At sa huli, praise God, pangangaral ng banal salita, malapay sa minsan pa, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa umaga na yan, hallelujah, bilang malapay sa gabay, hallelujah, sa aming pang-araw-araw na pamumuhay sa bawat sa paglalakbay halo sa mundong ito. Malapit sila kung paano mo kami iningatan, pinarating mo hati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga makapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, halo na rin nagdaos, halo nagsagawa ng banal na gawain ng pag-overnight, pakaingatan po, lalo ng mga kapatiran halo naglalakbay, patungo sa balgawain at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway sa unat panggalahatang panalangin ng Miguel Pastor Abanyo. Kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo ba yung magpatuloy na maminamahal? At tayo muna yung mahawin muna ng isang malumanay na uwitin sa ating Panginoon. Sabagat tayo magawin ng mamasing atin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we come, may your Spirit work within us. As we come, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we give
will be blessed because we care. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I who fail. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I who will. I'll live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I who praise, Lord, hallelujah. I'll live for those Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and will as I want. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living,
It's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing. It's everything to me. I will lose the commands me, and the world is gone. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan kanyang tandawi. Ang sa pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko. Sa Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan kanyang naghawi. Ang isang pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso na rin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan kanyang hanapin. Ang isang pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kayo. Hanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang dumaraw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso na rin ay nagbubuklod. Dahil naranasan na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Ay napamusla ng kanyang hanapin. Ang isang pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito kamangmangan. Hindi ako nahihiya.
sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat na banlang, ipinanganak na akong muli. Si Jesus sa akin lumubuhos, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang hiksi niya. Hanya guro nagbuhat nga sa Diyos, ay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na ako muli. Si Jesus sa akin lumubuhos, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat na banlang, ipinanganak na akong muli. Si Jesus sa akin lumubuhos, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. I'll just keep trusting my Lord and say won't hello. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Don't song louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Good storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Good song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig
hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na magmamahal? Kay Jesus lang ba natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, haliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more. Jesus saves and helps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweeter to save our weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, they had a big sweeter to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan ended, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different.
different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. Ooh. He said you must repent. Sit down and answer me. Oh, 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 now it's different. Ooh, oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By his blood and home. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I have the peace written to save my very soul. Another time. But Jesus came to me, in by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, ooh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, oh, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. Ooh, Lord, hallelujah. He said you must repent. Sit down and answer me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lead your walk to four hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, race up the mountain, my Lord, your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one to four hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up to mountain, my Lord, your mighty hand on me. You danced the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life.
abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Your hand, mighty Lord, on the rain. Your wonderful hands on the prairie. Lord, you rule for the fountain, raise up the mountain, mighty Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea, formed the cloud, to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, you your precious hand on me. Holy, holy, show me, Almighty God of me. Your goodness shows from ages past, and now it ushers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who is people. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God who be. Your goodness shows from ages past, and now it ushers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who is people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want to hurt, that I don't perceive. But just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. But being that I want you and I don't perceive, just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past me by. Oh, the master that us were here and now. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Until too long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grew. But even asking too much, Lord, please save me. With just a little spot in heaven close to you.
Oh, precious Lord, give me that on that's behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can know this what have you do, they believe us one in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no greater light. I want to be but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no greater light. I want to be but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, pinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagkising ko sana ikaw di sinapiling ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanhalan mo. O aming Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagkising ko sa ikaw di sinapiling ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanhalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let my aim strive over thee. Yeah, let not wait
on giving shame, in the highway, on giving shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my aim is right over Thee. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. And to Thee, O Lord, who will live of my soul. And to Thee, O Lord, who will live of my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. Yeah, let the dark way, on giving shame. Yeah, let the dark way, on giving shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over Thee. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over Gad, in the mountain of His holiness, beautiful exaggeration, the joy of God who heard. He's no sign, the sight of the golden city, what a great King. He's no sign, the sight of the golden city, what a great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over Gad, in the mountain of His holiness, beautiful exaggeration, the joy of God who heard. He's no sign, the sight of the golden sea, oh the great King. He's no sign, the sight of the golden sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only who it was that, only who it was that, let blessed be His glorious name forever. And let her who word we feel
with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, then only do it once, then let blessed be His glorious name forever. Let us work with fear, with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, then only do it once, then let blessed be His glorious name forever. Let us work with fear, with His glory. Amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to Thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will I. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and who can spoil this will adore Thee. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's goodness will adore Thee. The promise to glory, ever living story, my God, oh Savior's King, and Jesus His name, born in a picture, who sold a stranger, a man of soul, is and none go He. Oh, how I love Thee, how I
and all. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can spoil this reality? The promised glory, ever-living story, my God and Savior's name, in Jesus His name. Oh, need a manger, who is so the stranger, and man of soul, trees and man, who oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all His fullness will let it be. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can spoil this will let it create me and me. Oh, hallelujah. And when you're at spirit, read and created me and me. Oh, hallelujah. And when you're at spirit, read and be. Oh, cast it out away from thy presence so long, and make it out of Holy Spirit for me. Restore and to be the joy of my salvation, and when you're at spirit, read and be. Isang pusong kapal ang sa akin ay likay. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi. Isang pusong kapal ang sa akin ay likay. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mabaghariin sa akin. Ang talang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mabaghariin. Ang talang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mong tapat. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophets would be. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets would be. Hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord.
As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise of the bee. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, I do, I surely know that I've been born again. I do, surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there are some things that I know. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagkilala, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil niligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. He'll ever be out from the miry clay. He planted my feet on the south, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the south, and it's the reason why
I'd sing and shout, for Jesus came down, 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 left to be out, of how He left to be out, from the miry clay. He planted my feet on the highway, and that's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 left to be out, how He left to be out, from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 with the be out, oh sir, be all that can know my heart. Write me and know my Lord, and see if through me some wicked ways in me. Please me bring way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Oh, sir, be all that and all my heart. Write me and all my Lord, and see if through me some wicked ways and me, who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh, who leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal.
may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka ng mga bagong sikasama iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya'y ipamamasiyo. Mag-isang pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan nasa ikaligid. Para humatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nandalang ang kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan ko'y dadakilain. Wala na sa'yong maihahambing, awit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yong maihahambing, awit ko iyong dinggin. Lagi ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasam, at tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, tabi ka pa, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, kaming Ama, papupurihan ka,
haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon nagtitiwala. Tayo'y kanyang hilan upang purihin siya. Kung kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon, di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang na siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sila. Sa iyo ako ihahawit ang papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami nagsasamba. Walang pamagkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sila. Sa iyo ako iaawit ng mapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami sasamba. Walang pamangkay pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami. Walang pamangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ka, puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Na hatid ng puso, pinagpalag niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Sadyang
ilabi mo sa akin upang ko'y iyong marinig. Lahat ang pagsabubuhay puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya nag-awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang ilabi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabubuhay puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap humawit, hawiring makalagi, puso mo'y bindak sa tuwa, sikalang ligaya. Pagka namang-tama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati ang kisalangin sa tuwa, sikalang ligaya. Mga wiling makalagin ko, ibang ligayang sihoy-ibig, hindi kayang lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, buhay namin ako ay nagdurusa. Ngunit kay masila na masih, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bindak sa tuwa, sakalang ligaya. Mga wiling matalahi ko, ibang ligayang sihoy-ibig na hindi kayang huli. Namang awiting makasalibot na ang buhay namin noon ay nagdurusa. Kunin kay masila na masaya, magmula si Jesus ay makilala. Kung kay sarap mawit, hawiting makalagi, puso mo'y bindak sa tuwa, sakalang ligaya. Baka namang tama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang salangin sa tuwa, sakalang ligaya. Mga wiling makalagi doon, ibang ligayang sihoy-ibig,
na hindi kayang lumasan. Anumang huwiling man sa liwatan, ang buhay namin buhon ay nagdurusa. Ngunit ay masila na masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O di ko man makitang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na magkagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako nangangamba. Habiguan ang lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangalan, pangarap ko matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ng Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan o dun sa kalangitan, at isang pangarap lamang. Sabihin ba bilang ako'y isang panarigo, ang pagtawagan ng dahil kay Yesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam na darating ang sangaran, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ng Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan o dun sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksinahin ang problema. Yes, Lord, hallelujah. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang
Diyos ay nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong balik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailanman balis Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Jesus must be your praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, it's the Holy Ghost upon
giving me life, giving me a life, giving me a life. There's the Holy Ghost, the vitals, giving life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Pumping every sound, pumping every sound, pumping. That's the Holy Ghost. Pumping every sound. Jesus, pumping every sound. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord of the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God, ito tapos na lang pagpuring masayang awitin sa ating pinakamalabas praise God. At ito dadako na sa mga malumanay na awitin praise God. At dadalhin po ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes praise God. Hallelujah. Pangalan pa Jesus, amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At tayo po mga minamahal, amen, ay manalangin muna. Praise the Lord. Ating pong hinihiling ang ating pong mga minamahal mga kapatid, mga bisita. Tayo po'y tumayo, itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa udang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po umalapay noon ay buong puso nagpapasalamat umalapay noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon. Prebeleyo ni pinagkakalubo sa bawat sa amin lalo na po sa iyong abang lingkod umalapay noon. Hallelujah. At kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa mga oras, di po namin nababantian ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Umalapay noon, aming idinadalangin, hallelujah. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod, umalapay noon, hallelujah. Sa aming pong minamahal, mga kapatid, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, malapay noon, kumilos ka sa aming kaligitnaan, puspusin mo kami, umalapay yung Santong Espiritu, sa mga kapayang pangalan, pinakamamalapan sa Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. He's the hand on my shoulder. I need to know someone cares.
in the silence that sounds so sweet and so clear. He's the voice in the silence, telling me that he's always near. There's no need for me to worry when things aren't going quiet so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. He's the light in the darkness, shining through bright as day. He's the light in the darkness, guiding me each step of the way. So there's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. There's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. Ikaw ang dahilan kung bakit laging Kanyang iniwanan, at kung bakit Ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y Kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit Kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito
magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi. Siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim
bibig sa piling ko'y hindi umalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbakan. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbakan. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang krosa Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbakan. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala kay Jesus sa gitna ng pagkikipagbakan. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosa Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbakan. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus
sa piling ka nagsimula ang aking buhay. Mabuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailanman, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay
magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundong ko'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapalang mo. Nang si Kristo'y makilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapalang mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapalang mo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay.
lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ang mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka,
sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Nais kong purihin ka, di dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking
kasalanan, bigat ng krus yung binasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung binasan. Dakila ang pag-ibig mo, Runo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo, Runo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, Runo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, Runo ay
pagmaligtas ako, dakilaan habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawaan, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, na gugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang si Espiritu pinalayan. Hallelujah, kaya purihin ka. Hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mababago. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinigay.
kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala. Salita mo aming Diyos na dakila, kaya't purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, aming tagapagligtas. Ang pag-ibig mo'y wagas, ang Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Hesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala nang ang makahihigit. Sa kasalanay nagpapatawan, buong lugod ay ginagawan. Mga pangangailangan kanyang inilaan. Aming amang sariyang mayaman, tawing daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Hesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Hesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos simula at wakas. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupan, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. We come to glorify His name, we come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Amen, hallelujah. Praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema
at walang sigla. Huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik. Holy Ghost and fire is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Expanding up His hand, expanding up His hand, expanding up His hand. It's all over me. Expanding up His hand. My Jesus, expanding up His hand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His bless His holy name. Praise the Lord! Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly ascended pastor, Lina Comod Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir. At sa kanila pong beloved daughter, Sister Vinesnir. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord po. Sa atin po mga live webcast viewers sa Facebook at saka sa YouTube, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang gabi na po sa ating lahat, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain. Ngayon po ay overnight po dito po sa San Carlos Outreach, Pangasinan po, mga minamahal. At welcome po kayo at mag-antabay lamang po kayo mga minamahal. Hallelujah sa bawat yugto ng pananambahan mga minamahal. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil tayo po ay kanyang iniingatan. Tayo po ay nakarating na maluwalhati dito sa ating banal na pananambahan, sa ating overnight service po mga minamahal. At salamat din po sa ating beloved Elder Alvin Reyes sa panguna, mga minamahal sa solemn na awitin. Praise the Lord. At
Nandito na po tayo mga minamahal sa testimony portion po mga minamahal. At kapag nabanggit po ang inyong mga pangalan mga minamahal, kayo na po ay manalangin at medyo lumapit na po sa harapan mga minamahal para hindi po, hallelujah, magtagal na mag-antay tayo mga minamahal dahil lang gawain natin ito ay banal po mga minamahal. Gawain ito ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At sa mga nais pong mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kindly lang po na makipag-coordinate kayo sa ating mga beloved instrumentalist at ganun din po sa ating mga beloved IT operator para po maging maayos po mga minamahal. Hallelujah, ang pag-alay natin ng makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. At akin na pong babasahin mga minamahal, yung mga beloved nating kapatiran na magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Ang una po, ang ating beloved Mario Fernandez. At ang pangalawa po, ang ating beloved sister Norma Binluan. At ang pangatlo po, ang ating beloved brother Jose Padua. At ang pang-apat, ang ating beloved sister Abilina Rosario. At ang panglima, ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pang-anim, ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pampito, ang ating beloved Liamar Saklit. At pangwalo, ating beloved sister Maribik Amaro. At ang pangsiyam po, ang ating beloved Romel Morante. At ang pangsampo, ang ating beloved sister Risa Briones. At pang-labing isa po, beloved brother John Amaro. At panlabintatlo po mga minamahal, beloved brother John Carlo Rosario. Panlabing-apat po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. At panglabing-lima po ang beloved brother Arman Rondelios. Panlabing-anim ang ating beloved sister Mary Ann Bakuyag. At panglabing-pito, beloved brother P.D. Castillo. Ang panlabing-walo, beloved sister Isa Corpus. So, 18 mga minamahal yung naka-line up po dito na magpapahayag ng buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mag-pray po tayo mga minamahal at kung mag-alay po ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. At ngayon formal na po nating buksan mga minamahal ang testimony portion mga minamahal. Pangunahan po na ating beloved brother Mario Fernandez. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano po sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung kami nakakilala sa ministeryong ito mga minamahal, na yung pong aking malnasawang unang nasib po minamahal sa aming sambayan. Noon po minamahal, nung ako po hindi pa nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal,
na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon, minamahal, sa kanya pong pagdalo dito sa ating banal na gawain, dahil po hindi ko pa po naintindihan to noon, minamahal. Andiyan na siya umaalis ng maagang maga at nakakauwi na halos gabi na po, minamahal. Habang ako'y inoobserbahan po siya, minamahal, na aking po siyang nakikita sa kanya, minamahal, na kapag siya ay nakakadalo, siya ay masiglang masigla at masaya, minamahal. Subalit kapag siya ay aking hinahadlangan, minamahal, andyan na siya lungkot na lungkot, minamahal, sa kanyang buhay, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin na walang tigil na panalangin, minamahal, na ako'y gusto niyang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung siya ay humiling, minamahal, sa kanyang panalangin, minamahal, na kami po ay pagkalooban po ng sasakyan tricycle, minamahal. Andyan na ito ay binigay po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating banal gawain. At yun po ay aking napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal, na aking po din naobserbahan ang banal na gawain, minamahal. At yan po ay nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na makasalibutan pang gawain na aking ginagawa noon, minamahal, nung ako ay hindi pa na kumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako ay nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, andyan na kami po ay sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain, taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Subalit nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, sa ating pong paghahayo, minamahal, andyan na napakainit po, minamahal. Subalit andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na ipinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong pagtatrabaho, minamahal. Bagamat inaabot ako ng mga init at malamig, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po na ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon.
mula sa physical, financial at higit sa papalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Mary Fernandez, sa iyong buhay na patutuo na yan. Hallelujah. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati mga minamahal, nung hindi pa siya nasib sa banal na gawain na ito, nandyan puno ng bisyo ng kalalakihan mga minamahal. At habang hinahatid sundo niya ang kanyang beloved wife dito mga minamahal, hallelujah, napapansin niya mga minamahal na kung hindi makadalo ang kanyang beloved wife, nandyan yung parang lupaypay mga minamahal. At malaking kaibahan niya nakita, naobserbahan mga minamahal, na kapag siya po ay nakadalo, naihatid niya dito, nandyan grabe po ang kagalakan na naramdaman ng kanyang beloved wife, mga minamahal, na ating pong beloved kapatid na yan, siya ding grabing mang-usig sa kanyang mahal na asawa noon mga minamahal. Ngunit sa patuloy niyang paghatid sundo sa kanyang beloved wife dito sa ating banal na gawain, napakinggan niya ang ibanghilyo ng kaligtasan. Hallelujah. Nahipo siya mga minamahal. Siya mismo ang nagpresenta na magpabautismo, tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At pasalamat siya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan yung kanya pag-iingat sa kanila mga minamahal. Hallelujah. Noong time na bago pa yung kanilang tricycle mga minamahal, na sinundan sila ng 4 na kalalakihan dahil gusto pong karnapin yung tricycle na yan. Ngunit sa kahabaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung sila'y lumiko dyan sa ating pathway mga minamahal, narinig niya ang sabi ng isang karnaper na yun mga minamahal, dito lang pala sila pupunta sa ating sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang sumunod na magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Norma Binluan. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang Praise the Lord. pinakamataas na pagpupurit, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil noon po na talagang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking mga bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ako po binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi rin po ako marunong na ganitong
magdamit na mahaba, maiksi, naka-short, naka-sleeveless, lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa aking kagalingan. Dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po humingi po ng patawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang pag-bleeding na yan, pinahinto po ito sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, di pa po sila takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na ako po ipunta po itakbo po sa ospital. Pero andun po nga, tinakbo po ako. Pagdating ko po doon, talaga andyan po na ako po talagang in-examine po, inobserbaan, talagang chinik up. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po inobserbahan, in-examine, chinichik up. Alam niyo po, ang lumabas po sa aking sakit ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak malilit pa po. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, sabi niya po, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya Amen. po, alam niyo po, na talagang dyan po na ang sabi po ng doktor, nung nandun po ako talagang inobserbahan, sabi niya po na lumabas daw po muna ako, magpahinga ng 2 linggo at ako schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Umiyak po ako, sabi ko po. Dahil malilit pa po ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala dahil ang akala ko po pag mamamatay ka, wala na. Pero andyan po kung may plano po lang, pinakamamahal na Jesus talagang siya na talagang siya po talagang hindi ka iiwanan. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya, dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin, itapon mo, sabi niya po, at sumama ka sa gawain. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako, sabi ko, dahil takot na takot po akong gumalaw. Pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Basta sumama ka, yun nga po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, pagdating ko po ang mga kapatiran, talagang nagpupuri po sila. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay nakipagpuri na rin po. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako Praise the ng Lord. 3 beses. Samantalang nasa bahay po ako, doon lang po nakahiga, pero andyan po, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, tunay po ang aking sakit na cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako talagang andyan dahil po napakahirap po ang aking buhay dahil maaga po akong nabiyuda. Talagang ako lamang po ang naghahanap buhay.
ang aming bahay po, talagang di ko po mapagawa dahil 5 po ang aking anak. Ako lamang po ang nahahanap buhay. Ang aming bahay, butas-butas po yung talagang bubong, talagang kawayan po. Yung dingding po, talagang yung birao po. Alam niyo po, talagang butas-butas po yan. Sabi po nila, ako po inuusig kung bakit daw po ako dalo ng dalo. Wala po kaming makain. Dahil pag nakatinda lamang po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Yung aming bahay, butas-butas po yan. Dumadalaw po kami, wala pong sasakyan. Nandyan po, talagang sinisikap ko po ang dumalo. Hindi ko po yung tinignan, ang kahirapan. Ang pag-uusig po, talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, hindi na po tumutulog. Talagang inaayos na rin po, naayos na rin po, bato po ang aming bahay po ngayon. Talagang di na po kami nababasa. Kaya Praise pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, kahit gamit po namin wala. Alam niyo po, kahit gripo wala. Wala lahat. Dahil yun nga po, wala po akong pambili. Talagang alam niyo po, pinagkalooban po ako ng sariling sasakyan po, na motor po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kanina po, andun nga po kami na pumunta po doon sa banda doon sa amin na talagang mayroon pong 2 may sakit po. Nag-share po kami, talagang sabi po namin dahil yung isa may sakit po, masakit ang kanyang ulo, yung isa may asma po, maraming sakit po. Sabi po namin, sumama kayo. Sinare po namin kung gaano katotoo, makapangyarihan ang ating Diyos na sinasamba dito sa Jesus Miracle Crusades Amen. International Ministry. Talagang ipinahayag po namin. Sabi po nila na sila rin po dahil subukan nyo, total wala naman mawawala. Pagagalingin kayo sa iyong mga karamdaman. Sabi po namin, 2 po sila. Sabi po nila, o sige, sabi nila, sasama po kami sa linggo, pero wala kaming sasakyan, sabi po nila, basta sumama kayo. Sabi po namin, gusto po nila, hanggang matapos po yan, sabi nila, hindi po ako nagkakamali, alas 3 o alas 4, sabi po namin, kaya sabi po nila, balikan po namin sila, dahil magbabaon na daw po sila. Sabi ko po, talagang babalikan po namin kayo, sabi po sa umaga, sabi ko maaga kayo. Yun po, galak na galak po sila na sumama. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sila rin po ay nangangailangan na kaligtasan. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sino po ako? Hallelujah, kahabagan na mag-share po, magpatotoo po sa kanila dahil sabi ko po ako, pinagaling po ako sa sakit ko pong kanser. Kaya sumama kayo, sabi ko po sa kanila. Kaya hindi lang po karamdaman na pagalingin kayo, kundi higit ang buhay na walang hanggan. Sabi ko po sa kanila. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Loobin din po bukas po, kung loobin po ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil mayroon pa po doon na nasiran po namin. Babalikan po namin sila. Kung makakasama po sila sa linggo, loobin, ipag-pray po natin sila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual, lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
God bless you po, beloved Sister Norma Binluan, sa pinagpalang patutuo na yan. Glory to God po, mga minamahal. Year 1998, na-diagnose po sila, mga minamahal, na mayroon pong cancer sa matris, mga minamahal. Siya po ay nag-aalala ng mga minamahal dahil maliliit pa yung kanilang mga anak, dahil maaga po silang nabalo, mga minamahal. Ngunit, nung siya dinala sa ospital, wala pong kagalingan, mga minamahal. Nandyan yung maraming resitang mga gamot, mga minamahal, na binibigay sa kanya. Ngunit, inom siya ng inom, ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na mayroon pong kanyang kapatid sa laman, yung kanyang beloved ate na nauna pong na-save sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, bumangon ka, sumama ka sa aming banal na gawain, tayo ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung dumating siya, mga minamahal, sa ating banal na gawain, para siyang lantang gulay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Habang nagpupuri ang mga choir, mga minamahal, sumasabay ang ating beloved kapatid. Hallelujah. Pagkatapos ng puri, hindi niya namalayan ng mga minamahal. Siya po ay nakatalo na po. Glory to God. Hallelujah. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung pag-uusig. Hallelujah. Sa mga kapitbahay. Bakit dalo ng dalo? Wala nang makain. Wala nang mapamasahe. Nandyan yung kanilang tinutulayang bahay, mga minamahal, na ito po ay kubo lamang po, mga minamahal. Ngunit sa patuloy niyang pagdalo, napakinggan niyang hallelujah, ang paliwanag dito sa pagbibigay. Hallelujah, na ito po ay susi ng pagpapala. Sinunod nila ng sinunod, mga minamahal, sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinoprovide lahat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung dating kubo-kubo nilang tahanan, mga minamahal. Ngayon, nung kami po ay nag-sounding doon, mga minamahal, ako po ay nagagalak dahil tinuro niya sa akin. Dati, Brad, ang aming bahay ay kubo-kubo. Ngayon, pinalitan na po ng batong bahay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, naglalakad, mga minamahal, pag walang pamasahe. Ngunit, hindi nila tinitingnan yan, mga minamahal. Pero ang ating Diyos ay Diyos na mahabagin, mga minamahal. Sila po'y pinagkalooban ng sariling, hallelujah, tricycle, mga minamahal, para mayroon na silang masakyan pagdalo dito sa ating banal na gawain. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Jose Padua, at kindly po maghanda ang ating beloved sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise At the ako po Lord. ay nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, sa hindi natin makalimutan, turo na ating beloved assistant pastor Linas Almeida. Lang din po, nagpapaabot din ng bati sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bobinir, sa kanyang beloved daughter, Baisnir, sa inyo sa mga elders, sa inyo mga kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po yan, nagpupasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan naman ako ng pagkataon upang ipahayag mga kabutihan na ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay po minamahal, hindi pa ako nakakilala sa misteryong ito. Nandyan na napakagulo po ang aming buhay. Walang kapayapaan sa puso't isipan. Kaya ang aking malasawa, nandyan na talagang nag-decide po siya na lumayo, mga minamahal, nag-apply sa ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po minamahal na andyan na aking kalungkutan, mga minamahal. At tunay po minamahal sa aming tahanan, mga minamahal, na nandyan na parang may nagugyok
sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. At tunay po minamahal na tamang-tama po mga minamahal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan na napakinggan ko po yung mga patutuo ng ating mga kapatiran na sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus, pinagaling sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal. At tunay po minamahal na hinala ko po ang gawain ito minamahal at aking po nasumpungan sa may dako ng Amoranto. Tunay po minamahal na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Aking mga Praise the bisyo Lord. mga minamahal, pagsusugal, pag-inom ng alak, lahat po ng bisyo ng kalaki na sa akin po minamahal, yung po inalis ng ating pinakamamahal na po Praise Jesus. the Hallelujah. Lord. At tunay po minamahal na ako po nagpatuloy sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat tuwing ako'y dumadalo minamahal, andyan lang po ang aking kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hanggang sa umuwi na po ako dito sa Pangasinan mga minamahal upang isir ko po sa aking mga mahal sa buhay na ako po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na aking ama na talagang sarado, kandado yan sa ating kinagisnang relihiyong minamahal, hindi basta-basta naniwala yan mga minamahal, sapagkat mayroon akong kapatid na nauna, na nabun again sa ibang sekta mga minamahal, ilang taon mga minamahal, 16 years, pero walang naniwala sa kanyang minamahal. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ang aking mahal na ama, talaga ako pinangulakan mga minamahal, sumama mga minamahal. Hindi ko pa alam dati ito sa San Carlos, at amin nasumpungan niya sa dako ng Lingayen po minamahal. Tunay po ang aking mahal na ama, tamang-tama na mayroon po siyang karamdaman, mga minamahal na lagi po siyang nahihilo. May mga bisyo mga minamahal. Tunay po minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na ama sa laman. Talagang siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus Praise the Lord. at binago ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po na siya po'y nakapaglingkod ng mahigit 20 years mga minamahal sapagkat aking mahal na ama nasa kabilang buhay naman nasa piling natin pinakamamahal na Jesus. Nagpagamit din bilang adult square sa dako ng Lingayen mga minamahal. Hallelujah. Ganoon din po ang aking mahal na ina na may kidney trouble, siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. May 20 years po na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po minamahal, marami po ang aking mga loved ones na pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan aking mahal na kapatid na may Almoranas, nung siya pinagpalihas sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na pamangkin po, minamahal, nandiyan po, inaapoy sa lagnat, nagsusuka, grabe po yung init niya, minamahal, hallelujah. At aking pong inilihan, first time po maglihans po, minamahal, sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Praise the Lord. At aking mahal na tiyahin na talagang grabe po na sa banin ng karamdaman, butot balat na po siya mga minamahal, talagang hindi na siya po nakakakilala, hindi na po siya kumakain mga minamahal. Tunay po nung siya po pinuntahan ng mga magagawa, mga minamahal, siya po inilihan, tunay po instant po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At mahigit 20 years din po siya nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mahal na kapatid na may cancer po, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes po minamahal. At siya rin po'y nung patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na napatunayan ko minamahal na ang ating gawain, totoo ang Diyos na nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Sumampalataya ka lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Kaya walang lugi po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Napakatipid po minamahal sapagkat hindi na natin kailangan gumamit ng gamot. Hindi na tayo kailangan pumunta ng ospital. Sumampalataya ka lang, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal, na nandiyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ang aking mga mahal sa buhay, nung sila po na-aksidente, marami po silang minamahal, aking mahal na inasalaman, aking mga kapatid mga minamahal, pamangkin po,
talagang na-disgrasya po sila mga minamahal sa kanilang sinakyang jeep po minamahal na ito po'y nagsirko-sirko po minamahal, ilang bisos po yung umikot mga minamahal. Makikita mo yung jeep, talagang tupi-tupi mga minamahal. Makikita mo na talagang walang mabubuhay, subalit tutupo ang ating Diyos na nag-iingat sapagkat walang nangyaring masama sa kanilang minamahal na nandiyan po, na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Ang aking mahal na kapatid na nakuryente po ilang bultahe mga minamahal, tunay po mga minamahal na siya rin po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Sa mga biyaya pagpapala namin natatanggap, na tutupo na ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala sapagkat dati-dati nakatira lang po kami sa squatter area. Andiyan na napakalit lang po yung tinitira namin, isang kama lang po mga minamahal na hindi kasya yung tatlo mga minamahal. Kailangan kasi mayroon kaming isang anak, bali tatlo po kami mga minamahal. Kailangan pag pumiyaya ka, kalabitin mo yung isa para tumagilid mga minamahal. Ganun kaliit po yung aming tinitiran mga minamahal. Doon na po kami kumakain mga minamahal. Pagdating namin sa paghahanap buhay, yung kama na tutulugan namin mga minamahal, punong-puno mo ng langgam mga minamahal. Hallelujah. Kaya napakahirap po mga minamahal. Subalit, tutupo yung pinapangaral na ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala. Tunay po nung kami pinagtapat, sa pagbibigay, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Pesos, kami po'y pinakaluban ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan. Mayroon din po sa Praise the Lord. Dako ng Maynila. Kaya maraming po salamat po sa ating pinakamamahal na Pesos. Nandiyan na nakarating po kami sa ibang bansa na talagang wala kaming ginastos mga minamahal. Talagang ilang linggo po kami doon sa dako ng Hong Kong, sa Macau po mga minamahal. Grabe pong pagpapala ang pinakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat dati-dati po mga minamahal, ang hanap buhay namin, nagtitinda lang po ng isda mga minamahal, fish vendor mga minamahal, dito sa midako ng San Carlos. Grabing hirap mga minamahal sapagkat kailangan mo gumising ng maaga para bumili ng yung mga maghango ng mga paninda. Kailangan kahit umuulan, bumabagyo, talagang sinusulong po namin yan. Napakahirap po mga minamahal. Subalit, ngayon mga minamahal, andyan mga minamahal na kahit hindi kami magtinda, nandyan na ang malapinoon na nagpo-provide lahat ng aming pangangailangan mga minamahal na andyan na yung paglilingkod mo sa ating pinakamamahal na Jesus na nandyan na walang hadlang po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At maraming salamat din po minamahal sa aming paghayo na kanina mga minamahal. Bagamat nandyan mainit, nandyan ang pagod, pero pag may kaluluwa na tumatanggap na andyan na sila nangako na sila po'y dadalong mga minamahal, talagang nandyan napapawi yung aming pagod mga minamahal. Sapagkat maraming tumanggap po mga minamahal, 15 kaluluwa na sila po'y nangako na sila'y dadalong mga minamahal. Kung loobin, baka itong linggo mga minamahal, dadalo sila mga minamahal. Merong kaming nilihans na nandyan na naka-oxygen po mga minamahal. Nung tinanggal niya pagkatapos ng nilihan, tinanggal niya yung oxygen, talagang nandyan kalakasan, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa aming paghayo nandyan ng patnubay, paggabay ng ating pinakamamahal na Jesus. Ingatan, bagamat andyan ng mga aso, hindi namin kinatatakutan niya sapagkat andyan ang pinakamamahal na Jesus, nag-iingat na talagang wala kang takot kahit aso mo niyang malaki na sumasalubong sa iyo. Pagdating mo sa mga, yung aso, bumabalik mga minamahal. Talagang, parang aso mo ang nangyayari mga sarili mong aso mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat. At bilang karagdagan po mga minamahal, kami po'y mag-aalay ng makalangit ng awit sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus.
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Handa ka na ba Umarap sa sa Diyos Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundong ito. Handa ka na ba? Huwag hintayin ang bukas kung wala nang pag-asa. Ngayon ang pagkakataon. Praise the Lord. Huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Kay Jesus ay may katiyakan. Kung ano ang
salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Jose Padua, sa pinagpalang patotoo na yan at sa papuring awitin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God lamang po mga minamahal. Hallelujah sa mga naghahayo po mga minamahal. Bahala na po ang mahal na Panginoon Jesus na mag-iingat sa ating mga minamahal sa araw-araw na paghahayo. Hallelujah sa mga aso. Ganon din po, makaka-encounter minsan ng hallelujah mga pilosopo. Ngunit, hallelujah, Diyos na ang bahala na magbalik ng maraming beses na pagpapala sa ating mga minamahal. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister, Abilina Rosario, at maghanda po ang ating beloved brother, Fernando Di Guzman. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang Praise the Lord. pinakamatas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang ng Pastor Will D. Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi nalilimutan. Aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubong beloved family, Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga kapatiran. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil may pahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming Praise the buhay. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po, may sakitin po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi maghapon po yan talagang nakahiga po ako. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin ay tamang-tama. Nilipat-lipat ko po yan talagang tamang-tama. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan talaga, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At hinanap po namin ang gawain ito, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung maliit pa sila. Hallelujah. Praise the Lord. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko pa alam kung saan ko po sila dadalhin. Pero nung nandito na po kami talagang, hallelujah, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Will D. Estrada Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Dahil isa po rin po ako na napili upang hallelujah, hallelujah, praise the Lord, magbigay ng reflex. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan ang malalaking aso, talagang ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang hindi po kami pinabayaan. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus the Lord. na gumagabay, pumapatnubay sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nag-iingat sa aming buong sambahayan. Talaga nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpapabaya. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Sister Abilina Rosario, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Tunay na napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan dati-rati, mga minamahal,
nandyan yung kanilang karamdaman, ngunit na panood nila sa television, mga minamahal, ang programa natin, Jesus Miracle Hour. Sila po ay pinagpala natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Hinanap nila ang ating banal na gawain dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. At nung tinanggap nila ang bautismo sa tubig, sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman niya, mga minamahal. At ganun din po yung karamdaman ng kanilang mga anak. Ito po ay pinagaling po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ito yung pinakamahal na Panginoon Jesus. At salamat din po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kahabagan. Hallelujah, na sa paghahayo, mga minamahal, na nandyan yung mga aso, mga minamahal, at nandyan yung grabing init, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi po niya pinababayaan yung kanyang mga anak, mga minamahal, nagsusumikap para po mayroong mga bagong kaluluwa, hallelujah, na madala po sa panan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, na itong, hallelujah, darating po na 30th church anniversary po. Praise the Lord. Tayo po tumayo, mga minamahal, at tayo po ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw, ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw, mga labi ko, O Diyos, sa'yo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay tatas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri, labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Tapatan mo, O Diyos, ay dakila.
Pupurihin ka sa bawat pintuan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Buti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala ka, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin pong tinatawagan na ating beloved brother Fernando D. Guzman po, mga minamahal. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, Beloved Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa hindi malilimutan aral, turo, Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa lahat ng kanilang angkan, Beloved Almeida Children, at ganun din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved Ordin Preacher, at ganun din po sa ating minamahal na elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, ang higit po sa lahat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, meron po akong kapatid, mga minamahal. Siya po, mga mahal, inanyayahan po ako sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Sapagkat sa ganitong gawain, mga minamahal, sapagkat ako may reliyon din, mga minamahal, na namulatan, mga minamahal.
overnight fellowship, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa gawain ito, mga minamahal, may malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga kapatiran, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay napaluha, mga minamahal. Luha ng kagalakan, mga minamahal. Sa umaga, mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po ay dali-dali po, mga minamahal, sa harapan, mga minamahal, tinanggap ko ang mahal na Panginoon Kristo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, pag-ahong ko pa lang, mga minamahal, ako po'y galak na galak, mga minamahal, na umuwi po, mga minamahal. Lahat ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noong araw na po yun, mga minamahal, 3 bisis po akong dumalo, mga minamahal, sapagat naroon po, naramdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalakan, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napaganda pala, mga minamahal, makakilala ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung araw po yun, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagat lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak sa dako po ng Sambales, Masinloc, mga minamahal. 24 kilometers bago ka makapunta po doon sa kalagitnaan ng bundok po, mga minamahal. Namulatan ko po ang minahan na napakalaki, mga minamahal, nandun po ang lahat ng mga tao, may iba-ibang klaseng mga tao, mga minamahal. Puro trabahador po yan, mga minamahal. Sapagkat ang produkto na kinukuha nila, mga minamahal, chromite, mga minamahal. Doon po kami lumaki, mga minamahal. Pati ang aking mga magulang, doon na rin po nagtrabaho. Sa aking buhay noon, mga minamahal, habang ako'y nakakaisip, mga minamahal, nandun po mga layaw ng laman, mga minamahal. Lahat ng klase ng palaro, mga minamahal. Doon po, katutok ang aking kaisipan, mga minamahal. Gabi na po, umuwi po ako niyan, mga minamahal, sapagat napakaliwanag, mga minamahal. Paggabi doon po, mga minamahal, sa isang minahan, napakaraming tao, mga minamahal. Ang araw nila po doon, gabi, mga minamahal. Ngunit may curfew hours po, 10 a.m., mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kami po, mga minamahal, naka-standby pa, mga minamahal, uuwi po ako niyan, 1:00, 2:00 yan, mga minamahal. Nandun po, nagiinuman, mga minamahal, umihit ng mga marijuana, mga minamahal, sapagkat ako po ay nabarkada, mga minamahal. Dumating ang araw na hindi ko po alam na mangyayari sa akin ito, mga minamahal. Yun na pala ang huling araw ko doon sa minahan po, mga minamahal. Ako po ay napaaway, mga minamahal, sa kalasingan ko, mga minamahal. Napaaway ako sa mga trabahador, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, mahulian ng nakapkapan ng baril, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, mga minamahal. Tinravel po ako sa Masinloc, mga minamahal. Hindi ko na po alam ang ginagawa ko, mga minamahal, sapagkat lasing na lasing po ako, mga minamahal. Hanggang sa kinamagahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nireklamo nila, mga minamahal. Maraming bintang sa akin, mga minamahal. Subalit, wala sa akin, mga minamahal, ang bintang nila po sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, nalaman ng aking mga magulang, mga minamahal, kuya, mga minamahal, naisturbo po sila sa trabaho. Maraming nawala sa kanila, mga minamahal. Mga 1 buwan din po akong nakulong, mga minamahal, dahil po sa illegal possession of firearms, mga minamahal. Hindi sa akin po yung pinahawak lang po sa akin, mga minamahal. Ngunit
Salamat sa ating pinakamamahal na at ito po ay naayos, mga minamahal. Hanggang sa ako umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Wala pang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo noon, mga minamahal. Wala pa, mga minamahal. Andun po napakagulo ang aking buhay. Sapat ang aking buhay, ako na lamang po ang nagdidesisyon, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kahit saan ako pumupunta, mga minamahal. Dahil ang Diyos ay wala sa akin, mga minamahal. Nasa akin lahat, mga minamahal. Marami akong napasukan na trabaho na pupunta lamang po sa mga bisyo, mga minamahal. Kaya ko pong ubusin isang sahod ko po, mga minamahal, sa isang araw, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nung makilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. May nakakilala, mga minamahal, ang kuya ko po, mga minamahal. Nakita ko po rin sa kanya ang kagalingan ng kanyang karamdaman, mga minamahal. Talagang nakita ko po ang himala ng Diyos hanggang ngayon, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa kaligtasan at karunungan ibinigay ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagbabago, mga minamahal, talaga na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sagana ng aking hindi ko mababago ang aking sarili, mga minamahal. Ang Diyos lamang ang nagbago sa akin. Sapagkat ang Kristo ay nasa aking puso, mga minamahal. Ang pananampalataya natin sa Diyos, mga minamahal, ang nagbago sa atin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ganun din sa karamdaman, mga minamahal. Mahabang panahon din, mga minamahal. Bata pa ako, talagang marami nang tumako sa akin. Bata pa ako, nandun pa ako sa silok, mga minamahal. Hanggang sa akin makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang karamdaman po yan, mga sakit ng ulo, lahat ng klase ng karamdaman na sa akin dumapo, mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng Diyos, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, ako po ay nagpapatuloy, mga minamahal, sa pagdalo ng pagdalo. Hanggang maabot natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pag-iingat ng buhay. Naroon po ang mga himala na ginawa ng Diyos sa akin. Ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ang di nagmamaliw, mga minamahal. Sa mga pagpapala rin po, mga minamahal. Dati-dati, mga minamahal. Ako po'y nagpapatuloy, mga minamahal. Naramdaman ko sa akin buhay, mga minamahal. Yung 10 piso o 100, mga minamahal, matagal ko nang ubusin yun, mga minamahal. Baka yung 1 buwan, yung 100 siguro, 10 piso lang magagastos ko, mga minamahal. Nung araw, libo-libo ang nagagastos ko, mga minamahal. 1 araw lang, ubus lahat yan, mga minamahal. Kinabukasan, magtatrabaho na naman. Ganun po ako noon, mga minamahal. Ang buhay ko talaga, wala nang halaga, mga minamahal. Subalit ang Diyos, kung ikaw ay nirang niya talaga, kinabagan ng ating pinakamamahal ng ating buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras po, nagpapatuloy po ako, mga minamahal. Kaya anong hirap ng buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kaligtasan na binigay niya sa atin, mga buhay, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mapalad ang ating kapatid sapagkat siya din po, mga minamahal, ay kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yung pong unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal, at manatili sa atin na mahal na mga minamahal hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa watang ating mahal na kapatid, mga minamahal, na una po sa Kanya, mga minamahal yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, katapos siya po ay tumanggap ng pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Mga minamahal, natupad po sa katotohanan yung salita ng mahal na Panginoon, if any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away, behold, all become new. Sino daw na kay Kristo siya ay bagong nilalang, mga minamahal. Lahat ng mga bagay na dating luma, ngayon narito pawang bago. Puros kabutihan na po yung kaloob ng mahal na Panginoon sa atin. Mga minamahal, tumahak po tayo sa katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung tayo po ay nanalangin at nanatili sa pagsunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, tayo po ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panalangin sa mga karamdaman, yung pag-iingat, mga minamahal. Nariyan po kapayapaan, yung mga pagpapala talaga, mga minamahal. Bagkat yung munting natatanggap natin na pinansyal, mga minamahal, kung nasa mahal na Panginoon tayo, mga minamahal. Ang talabo, parang napakalaking halaga nito, mga minamahal. Hindi po katulad noon tayo nasa nakasanlibutan pa, hindi tayo nakikilala sa mahal na Panginoon. Totoo po yung libo-libo, mga minamahal, parang tubig lang po yan, mga minamahal, hangin na naililipad. Mga minamahal na wala ng kabuluhan, mga minamahal. At tulad ko din po, mga minamahal, 17 years ko po na nagtrabaho sa kumpanya. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. 17 years na binata ako, mga minamahal. Ni Caldero, hindi ako nakabili, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Napakarami ko pong bisyo, lahat ng bisyo ng lalaki na sa akin. 17 years, mga minamahal. Ako, overtime ko, open po ako sa overtime. Nagbubunus pa ako, mga minamahal mo, 17 years na nagtrabaho po ako, mga minamahal. Ni Caldero po, hindi ako nakabili. Totoo po yan. Ang ginagamit kong kaldero, yung kay tatay ko pa, mga minamahal. Tuloy niya 17 years na binata po, mga minamahal, nagtatrabaho. Mga minamahal, wala po talaga mangyayari kung wala po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati. Una sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang papuri, pagluwala, at pagsamapasasalamat at pasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na talaga pong namalagi po sa ating puso. Mga minapakailan-kailan pa man, mga minamahal-pili ito. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang madaling araw po sa ating mga minamahal, ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak na katuwang niya po na nangalaga papagal ng ating kaligtasan sa dagong lugar ng Sister Bay. And din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga bisita po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal through Facebook Live streaming, ganoon din po sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister ni Dambakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother Mark Saklit. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo-taral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastor workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Pupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan na ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Salamatan kong mahal na Panginoong Hesus na nakilala ko po siya. Hallelujah. Praise God. Pagkat alam niyo po mga minamahal, bagamat noon talagang nandyan na napakahirap ko pong maakay dito po sa gawain ito po, mga minamahal. Napakatigas ang aking puso, ngunit ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan na dati po mga minamahal na talagang dinala ko po ito sa doktor po.
sa espesyalistang doktor na po ang tumitingin. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po ang lahat ng mga iginagamot ko po sa kanya hanggang sa ginawa ko po lahat ng mga kaparaanan upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako hanggang sa isang araw na talagang wala na po akong magawa po. Naalala ko po yung isang kapatiran po natin na talagang nansa na walang tigil pong mag-share sa akin hanggang sumama po ako mga minamahal. Sa dako po ng Marikina po, ang banal na gawain pa po mga minamahal, nandiyan po na sa unang dalo ko po mga minamahal talagang nandiyan po mga minamahal na nandiyan yung aking kagalakan po mga minamahal sapagkat first time ko pong makadalo po sa banal gawain ito po mga minamahal. First time ko rin pong makakita po na ng mga nagpupuri po mga minamahal at nandiyan yung mga nakita ko po yung mga mahabang mga damit, nakaputi po at saka mahabang mga buhok. Talagang nasa kaayusan po mga minamahal. Talagang nandiyan po yung aking kagalakan po mga minamahal sapagkat sabi ko po sa aking sarili, ngayon lang ako nakakita ng mga ganito. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat sa mga papuring awit po mga minamahal ay talagang mabibless ka po mga minamahal. Praise the Lord. Bagamat nandiyan po mga minamahal, hindi ko po alam yung mga inaawit, ngunit habang po mga minamahal, nung una po mga minamahal, nagmamasid po ako, na nandiyan nakatayo lang po ako mga minamahal. Ngunit alam niyo po, habang nagtatagal po sa pagpupuri po mga minamahal, nandiyan na napapakinggan ko po yung mga papuring awit na talagang naluluhan na po ako. At pagkatapos po ng mga pagpupuri po mga minamahal, nandiyan na yung mga patutuo na talagang tunay nga na ang Diyos dito ay talagang buhay. Sapagkat yung mga napakinggan ko pong mga patutuo po mga minamahal talagang kamangha na talagang nandiyan yung mga karamdaman po talagang tinanggihan na po ng doktor po. Talagang nandiyan mga galing pa po sila sa ospital, may cancer po mga minamahal na tunay nga na dito po sila po pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. At maging angketong nga po mga minamahal na nandiyan yung mga talagang nakita ko po talaga yung mga daliri niya, talagang itinaas po talaga ito na talagang pudpud na po, sakitong po mga minamahal. Ngunit siya po'y pinagaling po dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal, kaya kahanga-hanga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko pong pagdalo, pakikinig ng mga patutuo po mga minamahal na nung natapos pong banal na gawain po, at dyan po mga minamahal, yung pagtanggap po mga minamahal, alam niyo po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili ko pong pagligtas po mga minamahal. Hari ng aking buhay, talagang ansyan po mga minamahal sa pagkatapos ng banal gawain na ako po tumanggap ng ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At sa aking patuloy po na pagdalo po 3 beses sa isang linggo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, wala pa pong 1 buwan. Nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak, talagang tunay nga na ito po ay nilinis na po at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga nga pong napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat dati po mga minamahal na mahina rin pong aking baga po, ngunit sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandiyan din po mga minamahal, mga himala, mga kagalingan ng aming mga karamdaman po, mga minamahal. Alam niyo po, bagamat talaga ito po nangyari lamang po mga minamahal, nung Lunes lamang po mga minamahal. Yung aking beloved ko pong apo, talagang umaga po mga minamahal ay masakit na kanyang ulo po mga minamahal. Medyo may sinat na po siya. At alam niyo po mga minamahal, sa buong maghapon po, nakahiga na lang po yung aking beloved ko po, apo po mga minamahal dahil masakit ang kanyang ulo. At talagang tumataas ang kanyang lagnat po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hanggang umabot pa po ng gabi na po mga minamahal. Andiyan na po yung talagang nilalagnat na po siya mga minamahal, umabot na po ng 38.5 na po.
38.7 na po ang kanyang lagnat po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal bilang yung aking beloved kong anak na yung ina niya nasa Maynila, nagtatrabaho po mga minamahal. Siyempre po may karapatan din po siyang malaman na yung kanyang anak ay ganyan. Sinabi ko po sa kanya po mga minamahal na nilalagnat yung kanyang anak. At alam niyo po mga minamahal, natataranta na po yung aking beloved kong anak. Subalit ako po mga minamahal, kalmado lang po ako dahil alam kong may Diyos tayong magpapagaling po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, hindi na po tumitigil na tawag ng tawag yung aking beloved kong anak. At ang sabi niya po sa akin, Mama, sabi niya, hindi niyo alam kung ano yung yan, si Rian, sabi niya doon sa apo ko po. Kapag nilalagnat na yan, sabi niya, at umabot na yung ganyang taas ng kanyang lagnat na, sabi niya, tumitirik na ang kanyang mata at talagang nangingisay na yan, sabi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, huwag kang mag-alala, sabi ko. Pag nandito siya, hindi pababayaan ang mahal na Panginoong Yesus, sabi ko. At nandiyan na po mga minamahal na talagang, ang gusto niya po sa akin po mga minamahal, ay painumin ko na po ng gamot. Alam niyo po mga minamahal, nung sinabi niya po sa akin na ganun, nawalan ka, sabi ko, wala ka na bang tiwala sa mahal na Panginoong Yesus? Nawalan ka na talaga ng tiwala sa Kanya, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko po, pinaalala ko po, ang mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa kanyang anak po mga minamahal nung siya po ay mag-edad ng 1 year. Wala pa pong 1 year old po mga minamahal. Dito po mismo po sa banal na gawain po mga minamahal, itinakbo po ang kanyang anak sapagkat wala na po siyang malay. Alam niyo po yung batang yan mga minamahal na pinapatotoo ko po sa inyo. Talagang alam niyo mga minamahal, talagang mawawalan na po siya. Akala namin ay mawawalan na po siya sa amin. At tunay nga po mga minamahal na walang ibang nagpagaling dyan sa aming apo, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nung time na tinakbo niya po dito po mga minamahal, talagang kinagat na po ang kanyang dila po mga minamahal, at tumirik na po ang kanyang mga mata, at siya po ay iyak ng iyak po mga minamahal. Nung time na sinabi ko sa kanya, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa lahat ng iyong mga pagkukulang, sabi ko po mga minamahal, kung gusto mo pang mabuhay ang iyong anak, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po, yung aking anak na yan, yung aking anak na yan, yung nanay ng bata na yan, iyak ng iyak po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Time po mga minamahal na kami po mga minamahal ay naka-stay in po mga minamahal. Sabado noon mga minamahal, kaming tatlo ng aking nung dalaga pa po ang anak na si beloved Rona at saka yung bunso ko po mga minamahal. Talagang dito po kami naka-stay in po, nag-fasting po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alam niyo po, talagang totoo po, talagang nakita ko po, talagang, hallelujah, Jesus name. Yung kalahating katawan na po mga minamahal ay malamig na po mga minamahal. At ang kanyang kamay po mga minamahal, hindi ko na ito maiunat sapagkat naninigas na po mga minamahal. Sabi ko, tumawag ako sa mahal na Panginoong Yesus. Mahal na Panginoong Yesus, tulungan mo kami. Sabi ko po, pinalibutan na yan ng mga choir po, mga minamahal na nakafasting po dito po. At ang mga manggagawa po mga minamahal, talagang ito po ay nililihans po nila. Alam niyo po mga minamahal, tunay ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat, bagamat ganun po ang nangyari po sa akin, beloved apo, talagang tunay na pinakita po, talagang himala po mga minamahal. Yung aking apo na yan po mga minamahal, praise God, nakala ko'y mamamatay na po mga minamahal. Ito po'y dinugtungan pa ng buhay, hallelujah, praise the Lord. Yan po yung ipinapatotoo ko po mga minamahal, na yung batang yan ay children's choir po, na nung siya po ay nilagnat po mga minamahal, ay sinabi niya po sa akin na painumin ko na ng gamot. Sabi ko po mga minamahal, mawawalan pa ako ng pananampalataya sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, sabi ko, pabayaan mo na ako, sabi ko, kung anong gagawin ko, sabi ko po, lumuhod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal,
Bagamat mainit po yung aking apo po, mga minamahal, talagang sabi ko, mahal na Jesus, kung ano man ang aming mapagkukulang, kung kinakailangan mag-stay ako ulit, sabi ko, gagawin ko, pagalingin mo lang siya. Pababain mo na po ang kanyang lagnat, sabi ko po, mga minamahal. At sabi ko po, mama naman, dahil sakit yung ulo niya po, hindi na talaga tumitigil ang sakit ang kanyang ulo po, mga minamahal. Sa una't panalangin ng aming Pastor Weldis Radal, sabi ko po, mga minamahal, yung taas ng kanyang lagnat, sakit ng ulo, ito po'y pagalingin mo. Kasaut in Jesus' name, sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, minuto lang po mga minamahal. After 10 minutes po mga minamahal, nung ipasok ko po yung aking kamay po sa kanyang likuran po mga minamahal, talaga nandyan na pinapawisan na po siya. Alam niyo po, dahil meron po kaming thermometer po mga minamahal, tinignan ko po yung kanyang lagnat po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung taas ng lagnat niya po mga minamahal na umabot na po ng 38.7 po mga minamahal. Nandiyan na po mga minamahal na bumaba na po mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. At pagkatapos po ng, di ko alam kung 30 minutes po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung taas ng lagnat niya po mga minamahal. Yung oras na yun po mga minamahal, nag-36 na lamang po mga minamahal, normal na po mga minamahal. Kaya grabe po talaga yung, grabe po yung pasasalamat ko. Salamat man na Panginoon, sabi ko, dahil minanghawakan mo ako. Alam niyo mga minamahal, totoo ang ating Diyos. Bawat kahilingan natin, pinapakinggan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil napakarami ng mga himala, mga kagalingan ng aming mga karamdaman ng mahal na Panginoon. Siya po yung nagpapagaling. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil kung hindi namin siya nakilala, tunay nga na hindi ko alam kung saan po kami ngayon. Hallelujah, praise God. Tunay ang Diyos natin ay buhay at talagang nagpapagaling. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, kung maalala ko lang po yung nangyari sa akin na yung nakunan po ako mga minamahal na umabot po na 1 linggo po mga minamahal na nag-bleeding po ako. Tunay po mga minamahal na yung mga time na yun po talagang hindi ko na po alam kung ano gagawin ko nun. Gumagapang na po ako mga minamahal. At talaga nagtitiwala pa rin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako nagpadala po sa ospital. Hindi po ako nagparaspa. Alam niyo mga minamahal, tunay ang Diyos na at ipinaglilingkuran. Alam niyo po sa pagpupuri lamang po, pagtitiwala, pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, yung pitos na yan po, nabulok na po sa aking sinapupunan po. Tunay na ito po, pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga biyaya at pagpapala niya po na pinagkakaloob niya po sa amin. Sa pag-iingat niya po, sa pagpaprovide ng lahat ng aming pangangailangan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan po siya na hindi niya po kami pinababayaan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy din po akong kinakahabagan na ako nagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palapak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, pinagpalang buhay na patutuo ng ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po mga minamahal. Tayo po mga minamahal sa gusto po natin mga minamahal sapagkat sabi po ng Episo 1:4 mga minamahal, wala pa itong sanlibutan na ito, tayo po inanyuhan na tinilit-tinirang ng mahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya. Mga minamahal, kaya mapalad po tayo mga minamahal, nagpapatuloy mga minamahal. Grabing pribileyo po yan. Grabing gandimpala po sa atin yan mga minamahal
Bilhin niyo po, wala pa itong mundong ito. Pinili na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ginamit po, mga minamahal, yung kanyang anak na punong-puno po ng galis mula ulo hanggang talampakan, mga minamahal. Upang siya po, mga minamahal, ito yung dahilan, mga minamahal, upang siya po ay makalapit sa mahal na Panginoon. Kaya salamat po doon sa nabahagi ating kapatid, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, ipinagkaloob po ang kagalingan ng kanyang anak, mga minamahal. Sa dumarating po sa ating mga minamahal, yung katulad po ng patutuo niya, mga minamahal, yung kanyang apo, mga minamahal, nilagnat po, mga minamahal. Doon po yung pag-alala ng kanyang mahal anak. Ay pangkaraniwan lang po ito, mga minamahal, na sila po yung mamagabag, lumuha, mga minamahal, sapagkat kung tayo po, mga minamahal, hindi na nakakadalo, mga minamahal, papasok po talaga yung pag-aalinlangan natin. Kaya sasabihin ng ating anak, mga minamahal, sa kanilang anak, sa kanyang apo, mga minamahal, na iinom ng gamot na, mga minamahal. Natural po yun, basta tayo po, mga minamahal, ay parang alitap-tap na handap-handap po yung ating pananampalataya o paglilingkod sa mahal na Panginoon. Papasok po yun, pag-aalinlangan, mga minamahal. Kaya hindi po natin masisi, mga minamahal, yung mga nanghinat ng lulupaypay, unawain na lang po natin sila. Tayo, mga minamahal, na mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, ang tanging natin magagawa talaga, itangis po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sapagat sabi din po ng banal na kasulatan, nakita ko ang kanyang luha, sabi niya, sabihin mo sa kanya 12 taon pa, 15 taon pa, dadagdag po sa kanyang buhay. Si Haring Sapat po, mga minamahal, nakita na mahal na Panginoon, tumulo ang kanyang luha. Kaya ganun po yung gagawin natin, mga minamahal, kahit matagal na po tayo, mga minamahal, kailangan po natin luha ng pagpapakumbaba, luha ng paghingi ng tawad, luha ng paghingi ng kagalingan ng ating mga mahal sa buhay. Ayun po, mga minamahal, nung nakita na mahal na Panginoon ang pagpapakumbaba, pagluha ng ating mahal na kapatid, na bagang ating pinakamamahal na Panginoon, pinagaling yung kanyang apo sa kanyang lagnat, mga minamahal. Ganyan po, magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating sa atin, mga minamahal, ang mabigat na pagsubok, mga minamahal. Hindi tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. At doon po dumarating po, mga minamahal, kanyang kahabagan, yung ating makabigat na karamdaman o ano nangyari sa atin. Giginawa po tayo, mga minamahal. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon. Kaya napakapalad po ng ating mahal na kapatid. Marami po, mga minamahal, na himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Kaya ang tanging ginawa ng ating mahal na kapatid, tanging maibabayad natin sa kabutihan, sa kadakalan, pag-ibig ng mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid, nagpagamit po bilang adult square, mga minamahal. Magmula noon hanggang sa ngayon, hindi nagbabago yung kanyang unang pag-ibig. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa bawat isa po sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na rin po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Limar Saklit po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Marivic Amaro po, mga minamahal. Praise the Lord po. God bless po, magkakita. Praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, paglulati at pagdadagil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Double the Lord. respect and honor, third dearly beloved Honorable Pastor, Evangelist Willis Estrada Almeida, in our church, the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At may ganun po, hallelujah, to Almeida family, ating hallelujah, Almeida children, the praise the Lord, sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, the praise the Lord sa naatasan po sa dakong ito, ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sampu po ng kanyang pamilya, hallelujah, praise the Lord, ating hallelujah, kanyang beloved daughter, beloved Ate Vines, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, at may ganun po sa elder of the church, mga beloved preacher po, hallelujah, ganun po, papabot ko po ng magandang umaga na po, hallelujah, praise the Lord, maging ganun po sa mga manunugtog, mga awit na ating pinamahal na Panginoon Jesus, mapabaguhan man po datihan, ganun po papabot ko po ng magandang umaga po sa pangalan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na muli po na makapagpapahayag ng
Patutuo at pasalamat sa ating pinamahal na Panginoon Jesus at hallelujah makapag-alay po muli ng makalangit na awitin sa Kanya. Hallelujah, praise the Lord. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po ang patuloy po na pag-comfort sa akin. Talagang hallelujah, praise the Lord. Lumabas po yung result ng aking exam nung mga nakarang araw. Talagang hallelujah, doon po na feel na naman po ako. Hallelujah. Hallelujah, doon po hallelujah. Na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil hallelujah, praise the Lord. Hindi ko pa po lubos maunawaan, ngunit hallelujah, praise the Lord, ang mga bagay-bagay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, dyan po talagang, na mga time na yun talagang, hallelujah, praise the Lord. Talagang iniyak naman po yan sa ating pinamahal na Panginoon, doon po na patuloy po, hallelujah, ang pagsusumama ko sa ating pinamahal na Panginoon na lubos ko pong maunawa ng kalooban niya, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamahal na Panginoon. Maging ganun din po, hallelujah, sa lahat-lahat, hallelujah, ng mga pagpapala, hallelujah, na patuloy pong dumarating sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Mabalikan ko lamang po, hallelujah, praise the Lord, nung, hallelujah, bago po, hallelujah, mangyari, hallelujah, praise the Lord, ang mga, hallelujah, praise the Lord, mga, hallelujah, trials po sa aming buhay, doon po ang aking beloved mama ay nanaginip po, hallelujah, doon po sa kanyang panaginip, talagang tumatawid po kami sa isang, hallelujah, malawak na ilog. Doon po, hallelujah, na medyo mababaw lamang po yung tubig. Talagang tumayod po ang aking beloved mama doon. Hallelujah. Kasama po ang aking beloved kapatid, hallelujah, beloved sister po. At may nga man din po, hallelujah, praise the Lord. Talagang tatlo po kaming tumawid sa ilog na yun. At meron po, pagkadating po namin sa kabila, doon po na sumuot po kami sa mga kawayan. Hallelujah, praise the Lord. Napakarami pong tinik. Doon po, pag lusot po namin, hallelujah, talagang saktong-sakto po yung bus na dumaan po. Nag-iisang bus, hallelujah, praise the Lord, talagang may matanda po doon na, hallelujah, bago po makarating sa amin, talagang sumigaw po yung matanda na kung magpapatuloy kayo sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, Reversed kayo po ay makakarating sa inyong paroroonan. Talagang nakaka-bless po ang mga bagay na yun. Dahil Reversed Lord, napakabuti po nating pinamahal ng Panginoon sa Reversed sa mga pagpapalang yan. Hallelujah. May ganun niyo po. Talagang nakaka-bless po kapag nangihina po ako. Talagang binabalik-balikan ko lamang po. Hallelujah. Mga buhay na po patutuo sa aking buhay. Hallelujah. Doon nga po, nang maliit pa lamang po ako, nag-akyat po sa puno ng niyog ang aking beloved tito. Hallelujah. Talagang kumukuha po siya. Hallelujah. Ng mga bunga na yun. Hallelujah. Doon po ako napakalayo ko po talaga sa punong yun. Hallelujah. Hallelujah. Talaga may bangka pa po. Hallelujah. Na nakatabon sa akin. Doon po talagang hindi po sukat akalain ang aking beloved tito na hallelujah, lumatay po yung bunga na yun, hallelujah, sa kanyang dahon, hallelujah, talagang tinamaan po ako, talagang sa kahabagan po nating pinamahal na Panginoon, hallelujah, ito pa rin po, hallelujah, patuloy, hallelujah, biligyan, hallelujah, ng buhay ng ating pinamahal na Panginoon, talagang napakalaking patutuo po yun sa aking buhay, sa aming buhay, hallelujah, na, talagang sa kainitan po yun, aking beloved mama at aking beloved papa, hallelujah, talagang pag binabalik-balikan ko po yun, talagang napakasarap balikan, hallelujah, napakatamis, hallelujah, ng pag-ibig nating pinamahal ng Panginoon. Maging ganun din po, hallelujah, ng mga time po na mag-graduate po ako ng elementary, hallelujah, grade 6 po ako noon. Ng mga time na yun, talagang pinagkalaban naman po ako muli ng ating pinamahal ng Panginoon ng hallelujah, buhay ng patutuo, talagang pag-akyat ko po sa hallelujah, puno ng mangga. Hallelujah, doon po, hindi ko po sukat akalain na bulok na po, hallelujah, yung sanga noon talagang, hallelujah, talagang medyo may kataasan din po, hallelujah, sa ilalim noon, hallelujah, napakalaking mga bato, hallelujah, ngunit, hallelujah, sa kadakilaan pa nating pinamahal ng Panginoon, doon po, hallelujah, na hallelujah, hanggang ngayon po kitang-kita pa rin po ang marka, hallelujah, ng sugat ng sa aking ulo ng pagkabagsak ko po, talagang hallelujah, buwanan po bago po ako makarecover, ngunit hallelujah, napakabuti pa nating pinamahal ng Panginoon dahil hindi ko po sukat akalain, hallelujah, doon po na sa pagpatuloy, hallelujah, sa aking paglaki,
talagang Hello Praise the Lord, doon po, dala-dala ko po yan ng sakit na yan. Hello Praise the Lord, talagang hallelujah, hindi ko lamang po maisip. Hello Praise the Lord, kung hallelujah, nabailip po yung aking, hindi po lubos ang maisip. Hello Praise the Lord na hallelujah, nagkaroon po talaga ako ng fracture or hallelujah Praise the Lord. Hallelujah, bali sa aking tagiliran. Ngunit hallelujah Praise the Lord, napakabuti po nating pinamamalang po Jesus. Dahil hallelujah, pag-college ko po talagang hallelujah, hindi po ako maka-alisan ng mabibigat. Hallelujah Praise the Lord na mga bagay. Ngunit sa kahabagan po nating pinamamalang po Jesus dahil hallelujah, wala pong pag-aalinlangan. Hallelujah Praise the Lord, talagang nakagraduate po hallelujah ako ng criminology. Hallelujah Praise the Lord, labis-labis ko po ang pinasasalamatan sa ating pinapanalang po Jesus. At hallelujah, sa mapagpapalang hallelujah, pinansyal, hallelujah Praise the Lord, pagpapalang physical, material at lalo't higit sa pagpapalang spiritual, hallelujah, at bilang karagdagan po, nais po siya naming alayan ng makalangit na awitin. Hallelujah Praise the Lord. Lead me, Lord, lead me by the hands, make me face comfort me through all the pains that life may bring. There's no other hope that I can lean. Lead me, Lord, lead me, oh my Lord, walk by me across the lonely road that I may face. Show me the way. Show the way to lead us on. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love. All through life, lead me, Lord. Lead me, Lord. Even to us, I'd rather go along my way. Take your road, lead me, Lord, and never leave my side. Oh.
Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Praise the Lord. Kaya muli po ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamalaking sispulang. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamamalang Panginoon. Palapakan po natin ang ating Diyos sa buhay. God bless na pinagparapatungan at pupuring awitin natin ating pong beloved brother Rendren Lemar Saklit. Amen. Salamat sa ating pinakamamalang Panginoon na tunay nga minamahal ang kabutihan ng malapit sa ating buhay ay kailanman minamahal ay hindi yan talaga matutumbasan ng anumang salapi o anumang bagay sa mundo ito minamahal. Subalit, sabi nga ng Biblia, sa oras na ang Kristiyano ay matutong ibuka ang kanyang bibig, pasalamatan, papurihan ng malapinoon, itaas ang kanyang kamay at magpuri sa malapinoon. Yan po minamahal ay lubos na ikinatutuwa ng malapinoon na ang mga Kristiyano minamahal laging kinikilala, minamahal na walang ibang nasa likod, minamahal ng mga pagpupala, ang pag-iingat, pagpoprotekta ng Diyos sa bawat isa atin minamahal, kundi yan minamahal ay galing lang sa hindi masayod na kabutihan, kagandaang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy natin pinapatas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dobling paghalang babati ng isang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala ng babal turo ng isang araw na ating pong minamahal ginagang assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating mga minamahal manggagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal elders, sa ating pong kasama sa inyo po mga minamahal datiyan man, isang upalang madaling araw sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay pinagpalang lubusan kayo aming kasama sa magdamagang pagpupuri, pagsamba sa malapit overnight prayer. Amen. At magpatuloy lamang po kayo dahil anuman ang inyong pangailangan, anuman ang inyong dalangin sa oras na ito. Kapag kayo ay sumampalataya sa aming Diyos na ipinakikilala sa inyo walang ambang Jesus, isang tiyang na bagay tutugunin, magkakaroon ng kalutasan ang inyong mga problema. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na sa pag-inom ng buhay pinagpalang patutuo kung handa na po ating pong beloved Sister Marivic Amaro. Atin na po ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At sunod sila na ating pong beloved brother Romel Moranto. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children at sa inyo po sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preachers, sa kanilang beloved na anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatid. Ako po ay umabati ng magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God sa lahat at ng bagay na ginawa niya sa aming buhay, sapagkat dati-dati din po mga minamahal lingid sa hindi pa nakakaalam mga minamahal sa aming mga pinagdaanan. Andyan po mga minamahal na bat-bat po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na talagang grabe pong mga karamdaman, sapagkat ang aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay dumating sa punto na tinaningan po ang kanyang buhay na wala nang kapag-apag-asa, mga minamahal, na gagaling pa siya sa siyensya ng pamamaraan, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God sa pangkalatang panalangin ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Praise God. Nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman po na aking beloved kapatid po na diabetes na talagang tinaningan na po ang kanyang buhay, ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang nakaranas din po ako, mga minamahal, ng matinding
UTI po mga minamahal, sapagkat hindi dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Talagang grabe na po mga minamahal, sapagkat sobra-sobra na po yung sakit na aking nararamdaman. Hallelujah, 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 praise God. Nung ginawa ko po mga minamahal, ako po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsisi sa aking mga pagkukulang. Andiyan po na nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, ganun din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kagalingan din po na aming beloved nanay na sa murang edad po namin mga minamahal, andyan po na nakaranas po siya ng matinding karamdaman po, sapagkat dumating din po sa punto na napakatagal po niya nakahiga sa banig ng karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Andyan po mga minamahal na talagang akala po namin mga minamahal, mawawalan na po kami ng ina sa mga murang edad po namin na magkakapatid. Hallelujah. Subalit napakabuti po talaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa pangkalatang panalangin na ating parents in the Lord, mga minamahal. Hallelujah. At kabalikat po na ating mga beloved na manggagawa, siya rin po unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pag-iingat ng bawat isa sa ating mga pagsasounding, mga minamahal. Andyan ang gabay at patnubay, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon bawat isa sa atin, sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. God bless sa pinagpalampatan ng ating pong beloved Sister Marivig Amaro. Salamat sa ating pinakamalapay na mga sa kagalingan po na ipinagkaloob sa ating mga kapatid sa kanilang mabal sa buhay. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga malaking katipiran ang paglingkod na ito sa ating pinakamalapay Jesus. Ang Panginoon, mga minamahal na siyang unang-una na nag-iingat sa atin, mga minamahal, inilalayo tayo sa anumang karamdaman. Mga minamahal, yan ay grabe dapat lamang na ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na talagang tayo po mga minamahal, sabi nga habang tayo ay nabubuhay sa mundo mga minamahal, kahit nga wala tayong malaking halaga ng salapi sa ating bulsa mga minamahal, wala man tayo mga minamahal na talagang masabing nagsisilakihan mga minamahal na tahanan mga minamahal o hindi mabilang man na mga sasakyan na mayroon tayo, ay sa ating buhay bilang Kristiyano, mga yung pag-ingatan tayo ng mga Panginoon, grabe mga minamahal na yan ay kayamanan at pagpapalan nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. At sa panahon mga minamahal na tayo ay may karamdaman, imagine mga minamahal, tayo, ang sabi ng Biblia, once na ang tao ay tumiwala sa Panginoon ng buong puso at hindi kailanman manalig sa kanyang sariling kaunawan, mga minamahal, ay darating ang lingap, ang kahabagan, ang kaawaan ng ating pinakamalapay no, kaya yung mga karamdaman mga minamahal. Sa una dalangin natin malapas sa mga after na tayo may magpuri, manalangin, magsumasarap ay ilihan sa natin mga minamahal, ano mga karamdaman, trangkaso man, ubulag na sipon mga minamahal, o ano mga karamdaman mga minamahal yan, ay sa pangalan ni Jesus mga minamahal, ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sapagkat walang imposibleng bagay mga minamahal, lahat ng bagay ay kayang-kayang gawin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ay po muna mga minamahal, puri sa ating pinakamamahal Panginoon at samahan natin ang ating mga beloved mga awit para sa pagpupunan ng Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangin, puso mo umiindak sa tuwa, sagla, ligaya. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit naman mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang iyong sa langit sa tuwa, sagla, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan, anumang awiting makasangit,
Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya. Magmulan ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindag sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya matumbasa. Ano bang awiting makasangit? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya matumbasa. Ano bang awiting makasangit? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Purihin natin pinakamalapin. Tayo pong manatili na kayo ating sama-sama puring awiti. Iyalin ng kupunan kuwan para lamang sa ating pinakamalapin. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Sa mga kalaro't kaibigan, tawanan, pati mga habulan. Salamat sa buhay at ganda ng kulay nitong mundo. Praise the Lord! Hallelujah! Lang hanggan sa akin ay inalay mo. Amen. Hallelujah. Hindi malamang naaalala. Salamat sa iyo. Ng paligid na iyong likha, bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa Amen. bawat Praise the Lord. araw na di na ako'y iningatan mo, hindi man lamang naaalalang magpasalamat sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. Praise the Lord. Hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold Praise the Lord. Hallelujah. my life Hallelujah. in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Reaching for your heart. You Thank you so hold much. my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. Praise the Lord. You Hallelujah. hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. Praise the Lord. Hallelujah. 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 I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. Praise the Lord. You hold my life worship. in your hands, drawing me closer to you. Hallelujah. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. I'll worship you in spirit and in truth. I'll worship you in spirit and in truth. Praise the Lord. Amen. Palapakan natin ating Panginoon. God bless sa ating beloved and children's one sa papuring awit na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay muli mga patuloy sa pag-inom ng mabuhay at pinagpalang pagtuo. Kung handa na po ating po beloved brother Romel Morante, ito na pong binibigay ang buong pagkataon sa kanila. Sundan sila ating pong beloved sister Riza Briones. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ngayon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating pong beloved elders na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. At magandang hating gabi po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay isa sa mga kinahabagan po ng mahal na Panginoon na mapabilang sa ministeryo pong ito, na kung hindi po ako nakakilala sa gawain pong ito ay hindi ko po alam kung nasaan po ako ngayon, dahil ang aking mga gawa ko po noon nung wala pa po ako dito sa ministeryo pong ito ay napakagulo po ng aking buhay at nakakagawa ng mga hindi kaaya-aya mga gawa. Unang-una po, ang aking bisyo ko po ay ang pag-inom ko po ng alak, na hindi ko po ito para kung saan-saan po kami nakakapunta upang makinuman ng aking mga kabarkada ko po noon. At ganoon din po sa aking mga pananalita ko po ay talagang may kasama po itong mura sa aking mga pananalita ko po. At ganoon din po sa
aking mga pag ako po ay may nakasamaan po ng loob ay talagang nakapag-iisip ako ng mga hindi kaya mapag-isip. Ako po ay talagang iniisip ko po na kung madilim yung aking kaisipan. Ngunit at ngayon din po nung ako po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoon na mapabilang sa ministry pong ito ay ang aking mga hindi kaayang mga gawa ko po ay iyon po ay inalis po ng mahal na Panginoong Jesus at ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po napakagulo din po ng aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Talagang para po kaming aso at pusa kung mag-away sa pag-aaway po namin. Hindi po kami makapag-unawaan. Ngunit pinapasalamat ko din po ito sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon ay yung pag-aaway po namin ng aking beloved ko po ay ako po ay tinuruan po ng mahal na Panginoon kung paano po umiwas sa away po namin ng aking beloved ko po. At maraming ako po ay binago po sa aking mga gawain ko po na hindi kaya-ayang magawa. Ganun din po, inalis din po ng mahal na Panginoon ang aking pagkakaugali po noon na mga hindi kaya-aya. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking beloved ko po ay ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na yung aking panalangin ko pong iyon ay yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. At ako po ay pinagkalupan po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking beloved ko po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa ang mahal na Panginoon ay kami po ay pinag-iingatan na sa anumang kapamakan at anumang disgrasya. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless pinagpalang patong ating pong beloved brother Romel Morante. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tunay nga mga minamahal ang sabi nga ng Biblia mga minamahal sapagkat kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Purihin ang ating mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid po mga minamahal na patotoo. Talagang sabi niya dati-rati, nung hindi pa po siya nagkilala sa mahal na Panginoon, walang ibang ginawa kundi gugulin ang kanyang oras sa pag-inom lamang ng alak mga minamahal na pakikipag talagang katuwa sa kanyang mga kakilala sa kanyang kaibigan, mga minamahal. Dahil akala ng ating mga kapatid ay naroon ang tunay na kasiyahan, mga minamahal, at kagalakan sa paggawa ng mga bagay na yan, mga minamahal. Dumating ang point, mga minamahal, sabi niya, sa kanilang tahanan ay napakagulo, mga minamahal. Kanyang asawa talagang kanyang inaaway at dumating sa punto kanyang nasasaktan po, mga minamahal. Subalit, sabi niya, nung makilala niya ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Christian International Ministry, walang iba ang mahal na Panginoon Jesus, natamo niya ang pangako ng mahal na Panginoon na sa sino mang tao na lumapit sa mahal na Panginoon, tanggapin siya bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas ng kanilang buhay. Ang mahal na Panginoon mismo ang kikilos, mga minamahal, at siyang kumilos sa buhay ng ating mga kapatid na talagang binago po siya, mga minamahal. Amen. Inalis po, mga minamahal, yung bisyo ng ating mga kapatid na panginom ng alak, mga minamahal, at talagang binigyan po siya ng pagmamahal, mga minamahal, at pagkalinga sa kanyang pamilya, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Suliranin, mga minamahal, ng ating lipunan, mga minamahal. Hindi mawala-wala, mga minamahal, ang mga masasamang loob, mga minamahal, kaya hindi kailanman nawawala ang krimen, mga minamahal, sa ating lipunan, sa ating ginagalawan, mga minamahal. Dahil nga, mga minamahal, ay walang Kristo sa puso. Ang diablo, mga minamahal, siyang talagang naglalagak sa puso at isip ng mga tao kung mga masamang bagay ay kanilang gawin, mga minamahal,
na akala nila ito ang makapagbibigay ng kalutasan sa kanilang mga problema mo yung minamahal. At talagang kahit anong gawin na pagsugpo mo minamahal sa mga ganitong problema o isyong panlipunan mo minamahal ay hindi kailanman mo minamahal nawawala, mo minamahal at nababawasan man mo minamahal ang gumagawa ng anumang krimen mo minamahal. Dahil ang sabi ng Biblia, kung malaman lamang ng tao na si Kristo mo minamahal ang siyang daan mo minamahal, siyang kalutasan ng lahat, once na lahat ng tao mo minamahal matutong maglingkod sa Panginoon, tanggapin siya bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas ng buhay. At sabi ng Biblia, darating ang tunay na pagbabago mo minamahal, hindi na kailangan ng ano pa man mo minamahal na punishment, parusa mo minamahal, batas mo minamahal para lang matakot na gumawa ng anumang kasama ng mga tao, kundi kusa mo minamahal na talagang gagawa at lalakip ang kabutihan ng paggawa ng mabuti sa kapwa, higit sa lahat sa harapan ng Diyos mo minamahal sa mga taong yan mo minamahal. Kaya gayon lamang po mo minamahal na ating pinapurihan, pinasalamat ating mga Panginoon mo minamahal, dahil dito lamang natin tunay na talagang nararanasan mo minamahal yung mga salita ng mga Panginoon, ang mga pangako tulad nitong pagbabago ng buhay mo minamahal. Amen. Na talagang kailanman mo minamahal ay hindi yan maibibigay ng mundong ito mo minamahal. Kung magbago man ang tao, pansamantala lang mo minamahal. Pero after a week mo minamahal o a month mo minamahal ay muli makapanumbalik. Subalit kapag tayo mo minamahal ay magpatuloy sa ating pagakbang patungo sa paglingkod sa Panginoon, isang tiyak na bagay mo minamahal hanggang sa kanyang pabalik sa abang ng Panginoon, tayo po mo minamahal ay talagang piperpektuhin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na atin pong ibinibigay ang po sa ating po Sister Riza Breyones, ating po pakinggan kung paano po silang pinagpala nating mahal na Panginoon. Sundan din sila ating pong beloved Brother June Amaro. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panibagong pagkakataon na ipinagkaloob niya upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po na makakilala kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at lagi po may pangamba sa puso't isipan dahil po ang aking beloved husband that time ay punong-puno po ng bisyo at halos pagbabarkada, madaling araw na po siya umuwi at andyan po ang laging pag-aalala ko nasaan na po siya. Subalit, year 2016 po nung kami po ay matawag sa gawain na ito, tunay po na inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang mga bisyo. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan dahil ang kapayapaan na akala ko po noon ay hindi namin makakamtan ay tunay na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niyo po sa akin na magsuot ng may kabanalan dahil dati-rati po hindi ko po nakasanayan na magsuot ng kasuotang pambabae. Andiyan po na lagi ako nakapantalon. Nagsusuot po ako ng short, ng mga sleeveless na damit. Subalit, sa patuloy po na pagdalo at pananambahan, andiyan po na ako ay natuto na pong magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paggabay niya po sa aking mga anak sa kanilang pag-aaral. At nagpapasalamat rin ako itong nakaraang Thursday po, nakasama po ako sa paghayo para po sa ating church anniversary. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palapakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Alahan magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, at talagang yan ay dapat din natin pasalamatan, mga minamahal, yung tayo po mga minamahal sa habag ng mahal na Panginoon ay talagang binigyan po mga minamahal ng talagang
puso, mga minamahal, willingness, mga minamahal, na makiisa, mga minamahal talaga sa ganitong gawain, mga minamahal, tulad ng soundings po, mga minamahal, ng paghahayo, mga minamahal, dahil nalalapit na nga po, mga minamahal, yung ating pong church anniversary po dito, mga minamahal. Amen. At wala tayong ibang layunin, walang ibang layunin ang Jesus Miracle Crusade na San Carlos Outreach po, mga minamahal, kundi yung ating mga kababayan dito, mga minamahal, particular na San Carlos, mga minamahal, ay talagang sila rin po, mga minamahal, iligtas ng mga Panginoon, tugunin ang kanilang mga panalangin, magkaroon sila ng kagalingan, ng kanilang mga karamdaman, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ay talagang kagalakan ng bawat isa ating mga minamahal, na talagang mga tao po, mga minamahal, talagang hinihipo ng mga Panginoon. Sila po ay talagang lumalapit, mga minamahal, at sila ay talagang tumatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yung iba pa nga, mga minamahal, talagang yung mga nahayuan, mga minamahal, talagang umatin na po sila, mga minamahal, hindi na hinintay, mga minamahal, yung March 24, mga minamahal, kundi talagang mismong malagawain, mga minamahal, sila ay ating kasama, tulad namang nung Miyerkules, mga minamahal, ay isang beloved sister po, mga minamahal, na ating po nakasama rito, mga minamahal, at isa po siya sa nahayuan, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ay dapat lang ipagpasalamat sa mga Panginoon. Sabi ng Biblia, tandaan natin na ang panunumbalik, kahit isang kaluluwa, mga minamahal, manumbalik sa ating Panginoon, maglingkod sa ating Panginoon, laksa-laksang mga anghel ang nagkakatuwa sa langit, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Napakalaking bagay, mga minamahal. Kagalakan ng bawat isa atin, mga minamahal, yung talagang may tumanggap, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, kapag tayo ay isa sa mga grupo ng naghayo, mga minamahal, yung kahit, mga minamahal, ilang oras na tayong talagang nag-iikot, mga minamahal, ay pag may isa, mga minamahal, na talagang tumanggap sa mga Panginoon, talagang nagsisi, mga minamahal, grabe, mga minamahal, hindi natin maramdaman ang pagod, ang init man, mga minamahal. Bakit? Tayo ay nagpupuri at natutuwang lubos, mga minamahal, dahil alam natin, mga minamahal, na talagang kinakalugdan ng mga Panginoon ang ating pagsumikap, mga minamahal, at malaking bagay, mga minamahal, talagang mga kaluluwa mailapit sa paanan natin, mga Panginoon, dahil ganun tayo noon, mga minamahal. Hindi pa natin alam, mga minamahal, kung ano ang nais ng mga Panginoon. Sabi nga natin, hindi natin alam na may gawain palang ganito ang mga Panginoon. Subalit dahil sa mga Kristiyano, mga minamahal, na very willing talaga, mga minamahal, na makiisa at magpagamit sa mga Panginoon, na mag-evangelize, magbahagi, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ay narito ngayon, mga minamahal, nagtatamasa ng pagpapala sa mga Panginoon. Amen? Kaya, mga minamahal, talagang nananawagan, mga Panginoon, mga minamahal, sa totoong ilang linggo na lamang po, mga minamahal, ngayon ay March 9, mga minamahal, at mayroon na lamang tayong 15 araw o 2 weeks na lang po yan, mga minamahal, na hinihintay mo, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, yung mga ibang organization, mga minamahal, sa paaralan man, sa company man, mga minamahal, sa mga minamahal, grupo, kapag dumarating ang anniversary, mga minamahal, sa kanila, ay grabe ang kanilang paghanda, mga minamahal, ang kanilang ginagawa. Ang ilan, mga minamahal, talagang lumalabas din sila, pumunta din sa mga piling-piling tao lamang, mga minamahal, hindi upang magbahagi, mga minamahal, ng bagay na kanilang matatamasa, mga minamahal, sa kung ano ang mayroon sa anniversary ng isang grupo, kundi sila pa po, mga minamahal, ang talagang humihingi, mga minamahal, ng suporta, ng tulong, mga minamahal. Subalit ang layunin ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay hindi tayo ay upang humingi ng tulong. Amen? Kundi tayo ang magbigay tulong, mga minamahal, sa mga nangangailangan na mga kaluluwa, mga minamahal. At anong tulong yan, mga minamahal? Yung salita ng mga Panginoon, ang salita ng buhay, ng pag-asa, ng kagalingan, pagbabago ng buhay, mga minamahal, pagkaroon ng kapayapaan ng kailang puso at isipan, higit sa lahat, ang katotohanan, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga nung ilan, talagang kung ang ibang sekta, ang ibang kongregasyon, mga minamahal, ay sawa na sila, sa totoo lang. Yung mga karamihang tao, mga kababayan natin, sawa na sila pag may nag-iikot. Akala nga nila minsan tayo isa sa mga doon sa kinasasawaan na nila, sapagkat
pag umiikot, Word of God, mga minamahal ang kanilang binabahagi. Alam naman natin, mga minamahal ang mga tao, walang ibang prinsipyo yan, kundi sabihin nila, naniniwala ko sa Diyos. Wala silang panahon para makinig ng anumang explanation, mga minamahal, tungkol sa Diyos. Ang kailangan ng tao, mga minamahal, ay kung ano ang makatutugon sa kanilang pangangailangan sa oras na yun, mga minamahal. Kaya nagugulat sila, mga minamahal, nagugulat sila. Yung iba, minsan nagtatago pa, mga minamahal, pero once na marinig nila, mga minamahal, na kayo ba'y may karamdaman? Katulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes. Nais niyo magkaroon ng kagalingan? Kayang-kaya kayong paglingin ng malapay noon sa pamagitan ng panalangin na Evangelist Pastor Will Testament. Doon mga minamahal, sa pamagitan na yan, talagang naiiba yung kanilang pananaw. Sabi nila, may ganito palang gawain dito. Mayroon palang talagang may mga uri ng mga manampalataya, Kristiyano pala na ganito mga minamahal, kahit liblib na lugar na, sulukan na mga minamahal, bukid na nga mga minamahal, isang bahay na nga mga minamahal, nilalapitan, pinapasok nyo pa rin kami dito. At ang sabi ng ating mga kapatiran, dahil gayon na lamang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa inyo, nais kayong maligtas ng Panginoon. Imagine mga minamahal, kaya talagang hindi nakapagtataka mga minamahal, talagang nagiging matagumpay mga minamahal sa habang ng mahal na Panginoon. Mayroon na mga kaluluwa sa bawat sounding, bawat grupo mga minamahal na lumalabas. Mayroong tumatanggap sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Ibang-iba ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Amen? Dahil yan, mga minamahal, sa mga Kristiyanong laging, mga minamahal, nagpapagamit sa mahal na Panginoon, maiparating ang ibang ilang kaligtasan, lalo na sa mga nangangailangang mga kaluluwa, mga minamahal. Purihin, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsasabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po atin naman pong ibinibigay ang bumata sa ating pong beloved brother June. Ang araw ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mahal na Panginoon, at maghanda po ating pong beloved sister Pressy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Bainsnir. Sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nais ko lamang po sariwain mga minamahal, dahil nangyari po ito sa dako po ng Saudi Arabia last year 2010 mga minamahal, at last year 2019. Nung ako'y kagagaling lang ng bakasyon na mga minamahal, pagdating ko po doon sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, mga 1 week pa lamang ako doon na tama-tama ibinigay sa akin yung mga ID ko, mga minamahal, sa refinery. Ganon din po sa ang pinaka-CR po ng mga sasakyan doon, mga minamahal, ay para na din pong parang ATM card na din po ang laki, mga minamahal. At aksidente po, mga minamahal, na nawala po yung aking pitaka, mga minamahal, na nandoon lahat yung aking mga dokumento. Kaya nung nag-report ako sa aking amo na nawala yung aking pitaka, akala na aking among Arabo, natatakas po ako, mga minamahal. Kaya nasabi niya sa akin, kapag hindi mo yun maibalik, cut salary niya ako, mga minamahal, ng almost 33,000 pesos sa ating Philippine money, mga minamahal. Ngunit hindi po ako nawala ng pag-asa, mga minamahal, dahil nung mga time na yun, mga minamahal, nandyan pa yung pag-alinlangan ko na gusto kong maranasan sa aking sarili, yung mga napakinggan ko, mga patotoo na ating mga kapatiran doon sa dako po ng Main Church, mga minamahal. Kaya siguro nakita sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nandyan yung wala pa akong bilib, mga minamahal. Alam niyo po,
nung nawala yon, humingi kami ng backup prayer dito mga minamahal sa ating pastoral workers at ganun din po aking beloved wife mga minamahal, nandyan yung pag-aalay din po ng pag-aayuno at ganun din po ako mga minamahal doon, nagtutumers din po ako mga minamahal. Kaya ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga 10 days mga minamahal, nung nawala yung aking wallet, may tumawag po yung mga street cleaner doon mga minamahal. Natawagin po nating Baladya, ang tawag doon sa kanila mga minamahal. Tumawag po sa aming opisina at nasagot po ng aming manager doon po sa dako ng Riyadh mga minamahal na may napulot po siyang wallet mga minamahal, ngunit wala na po itong pera. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung wallet kong yun ay naibalik at kahit yung pera mga minamahal na pinahiram pa sa akin ng ibang lahi mga minamahal, ito po ay hindi na ibalik, pero ang importante yung mga dokumento ay nabalik po sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At year 2019 mga minamahal, April 7, galing po ako ng Ianbo City mga minamahal, papunta po sa dako ng Riyadh na kargado po yung trailer tank na hila-hila po mahal na mga minamahal, na ito po ay i-deliver ko po mga minamahal, yung chemical na yon para sa Shell Arabia mga minamahal, na sa hawa po ng biyahe, nakatakbo na po ako ng mga 1,000 mga 150 mga minamahal. Dahil po sa truck ban ng Riyadh, kaya hahanap na po ako ng ma-stop overan kong gasolinahan mga minamahal, dahil bawal po ang mga malalaking truck po sa city po ng Riyadh pag araw mga minamahal. Kaya mayroon naman po akong USB mga minamahal na mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan, sinasabayan ko pong nagpuri. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, maayos po yung aking takbo mga minamahal. Ngunit taka lamang po ako mga minamahal na bigla pong may nakita ako, malayo pa may nakita akong asul na kutsi na napakatulin po ang takbo mga minamahal. Kaya wala lang sa akin yung mga minamahal. Ngunit nung sinisilip ko ulit sa side mirror, nandyan palapit na siya mga minamahal, at akala ko nagbibiro lang dahil nasa pang-apat na linya na ako mga minamahal. Siya din ay nasa unti-unti na siyang papalapit ng palapit doon sa may likuran ng trailer mga minamahal. At kaya akala ko nagbibiro pa mga minamahal. Ngunit, hallelujah, bigla na lang pong kumalabog yung kutsi na yun doon sa akin pong tapat mga minamahal, at doon sumasayad na po doon sa mga well-bolt mga minamahal sa unahang party. At nung full horn ako mga minamahal, siguro nagulat yung driver mga minamahal at kinabig niyang bigla pakanan, kaya humalambra na siya doon sa harapan ng tractor head mga minamahal. Hindi ko naman hindi man naman po mapahinto kaagad yun mga minamahal, dahil sa bigat po ng karga na 30 tons mga minamahal, hindi po kaagad makahinto mga minamahal yung malaking truck na yan. Kaya nakaladkad ko po ng mga almost 2 meters yung kutsi na yun, at doon pa sa tama-tama lang mga 1 metro, nandyan yung tulay mga minamahal na mayroon pong road barrier. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kumalabog yung harapan, at mayroon pong napakaputi pong usok mga minamahal. Lambo, akala ko nasunog yung kutsi, o kaya nabutas yung linya ng preyon ng aircon sa minamaniho ko pong trailer mga minamahal. At nung nagbusina ako ng malakas, bigla po siyang hallelujah, nakadiretso sa shouldering mga minamahal sa kanan. At paglabas nila mga minamahal, silang mag-anak, yung kanyang asawa at 2 maliliit na anak mga minamahal,
na ang sabi niya, nagsuri siya mga minamahal sa akin dahil nakatulog pala sila mga minamahal. Hallelujah, habang nagmamaniho. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ang buong akala ko, yung kotse na yun ay talagang mapitpit na parang lata. Ngunit grabe po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung kalabog mga minamahal dahil nakaladkad ko na po ng 2 metro mga minamahal yung kotse na yun. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, maliit na yupi lang mga minamahal sa gawing kanan ng kotse mga minamahal. Hallelujah. Kaya doon pag mayroong aksidente, marami maghintuan kaagad ng mga Arabo makiisyuso mga minamahal. Grabe po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pati yung pulis na nag-rescue, hallelujah, lumapit sa amin mga minamahal, hindi makapaniwala na, hallelujah, ganun lang ang nangyari sa kotse na yan dahil kitang-kita nila, may nag-video pang mga minamahal na nakaladkad ko yung hallelujah, kotse na yun. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil kahit nakasalanan pa ng kotse na yun mga minamahal, ng driver na Arabo na yun, doon, pag-expat ka mga minamahal, talagang sasabihin nila hindi daw mangyari ang aksidente kung hindi kami dumating doon sa bansa nila. Ganon ang sitwasyon doon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang hallelujah, tulong at habag, hallelujah, na hindi niya po pinahintulutan yung magkaroon ng malagim na aksidente dahil kung namatayon sila mga minamahal, siguradong hanggang ngayon, nandoon pa rin ako sa kulungan ng Saudi. O kaya kung royal blood pa yun mga minamahal, swerte pa, kapalit din ang aking buhay doon mga minamahal. Kaya ganon ang grabe po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa himala na yun na ginawa niya sa aking buhay at sa pag-iingat niya sa akin sa ilang taon ko pong pagtatrabaho doon sa ibang bansa at sa pag-iingat niya sa amin, sa aking pamilya dito sa Pilipinas. At ganoon din po, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mula nung nasave kami sa gawaing ito hanggang ngayon ay patuloy niya kaming kinahabagan at pinanghawakan at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi man ako karapat-dapat, hindi kami karapat-dapat na aking beloved wife. Kami po ay kinahabagan, ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya labis ko po pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! God bless po sa ating pong beloved brother. June Amaro, praise the Lord, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Kapag tayo po mga minamahal, amen, ay naglilingkod, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng may katapatan, amen, tayo po'y pag-iingatan lagi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At tulad na ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, talagang nasa ibang bansa, mga minamahal, nasa ibang teritoryo, mga minamahal, amen. Kapag ganyan pong bagay, mga minamahal, talagang kahit sino, mga minamahal, lalong-lalo na kung walang Diyos na tinatawagan sa oras ng kagipitan, ganyan nangyari na wala mga dokumento, mga minamahal, amen. Sigurado mga minamahal sa kulungan ng bagsak, mga minamahal. Amen. At lalong-lalo na, mga minamahal, mayroon po silang nakagitgitan sa sakyan, mga minamahal. Amen. Kahit hindi kasalanan, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, katulad ng kanyang patutuo, amen, ang may kasalanan yung ating beloved kapatid pa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sisisiin pa siya kung bakit siya nandoon, mga minamahal. Amen. Kung wala siya daw doon, mga minamahal, hindi mangyayari ang aksidente, mga minamahal. Amen. Kaya't napakapalad natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron tayong Diyos na sa oras ng kagipitan, kabagabagan, meron tayong matatawagan. Amen.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang mga tunay na anak ng Diyos, walang takot mga minamahal. Amen. Kahit saan mapunta talagang yung loob natin, meron tayong peace of mind, mga minamahal. Payapa yung loob natin, payapa yung isipan natin, mga minamahal, dahil nariyan lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago pa tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, tayo po muna ay mag-umawit, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Napakahalaga po ng ating pong mga pinakikinggan, mga minamahal. Ito po ay pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is our coming King. Jesus Christ, our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. Amen. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us love and praise the Lord. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung hindi po tayo papalakpak, mga minamahal. Amen. Sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, yung ating pagpalakpak, mga minamahal, yan po ay papuri sa mahal na Panginoon. At yung papuri na yan, mga minamahal, may kapangyarihan po yan. Amen. Anong kapangyarihan? Kapangyarihan magpalayas, mga minamahal. Amen. Ng mga karamdaman, ng mga problema. Yung kung tayo po'y nakakaranas ng panlulupaypay, panghihina, lalayas yan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po ay talagang huwag maghinawa sa pagpalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal, pinagpala. Mga minamahal, nasa edad 70 plus na po. Kanina, naghayo sila, mga minamahal. Amen. Pinagpala, marami pong tumanggap sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tingnan, yung iba po, mga minamahal, amen, nasa 70 na po. Naghayo sa katanghaliang tapat, napakainit, mga minamahal, amen. Pagkatapos ng hayo, overnight pa pang minamahal, amen. Pagpapala yan, galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Nung Webes, mga minamahal, pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, meron pong nagpabautismo, si Tatay Domingo Bautista po, taga-Kapataan po, mga minamahal. Amen. 79 years old po. Tinanong po ng inyong abang lingkod, mga minamahal, ang sabi po ng inyong abang lingkod, Tay, nakakakita po ba kayo? Wala na anak, sabi po ng beloved tatay. Talagang wala nang makita, mga minamahal. Amen. At nung sabi po, kung gusto nyo makakita tayo, sumama kayo sa amin. Gusto nyo po bang makakita? Opo, gusto nyo makakita, mga minamahal. Sige, magpabautismo po kayo agad sa tubig sa pangalan nating dakilang Diyos. Amen. Binautismoan dito po, mga minamahal. Pagdating doon sa kanilang lugar, mga minamahal, nung sila po ay talagang iginagayad po ng inyong lingkod, ibinabalik doon sa pinagkuhanan namin sa kanya. Alam niyo po, ang sabi niya, mga minamahal, hindi dyan ang bahay ko, ito yung bahay ko. Nakakakita ka na, Tay? Opo, sabi niya, mga minamahal. Hindi siya nakakakita, totally blind, mga minamahal, pagkatapos ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, amen, nakakita sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kailangan talaga, mga minamahal, amen, talagang ito totally ma-revive tayo dito, mga minamahal, amen. Nasasaksiyan natin yung kapangyarihan, amen, ng ating dakilang Diyos. Hindi na naghihimala doon sa main church, amen. Ang Diyos doon, mga minamahal, amen, ay Diyos din dito na ating sinasamba. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang Diyos ay mapaghimala, mga minamahal. Amen. Kahit saan man tayo naroon, mga minamahal, amen, sa oras na tayo po ay tumawag sa mahal na Panginoon, nariyan lagi ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sikapin po natin, mga minamahal. Amen. Na tayo po'y magising. Pagpapala ito sa atin, mga minamahal. Amen. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved Sister Presi Binitis. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Praise the Lord! Doblang paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved children at sa ating mga pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord! Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan. Dakilain po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Andyan po, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat na dati-rati po, kami po'y galing sa isang fellowship na andyan po, taglay-taglay ko po ang aking karamdaman. 15 years po kaming naglingkod po sa gawaing yon. Subalit, andyan po, walang katugunan ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman. Ganon din karamdaman ng aking beloved anak, ang aking
Andyan po na isa pong kapatiran talaga po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, at ito po ay aking binabaliwala lamang po, subalit andyan po, isang araw po talaga pong ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po ay may karamdamang diabetes, komplikasyon na po, kung saan sa hospital na po kami nagpupunta. Andyan po, na ICU din po siya. Andyan din po na puro espesyalistang doktor po ang tumitingin sa kanya at sa mga private hospital po namin siya dinadala. Subalit andyan po na walang kagalingan po ang kanyang karamdaman. Pabalik-balik din po ang kanyang karamdaman. Subalit andyan po na kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung kapatiran na ito ay naalala po ng aking beloved tatay. Siya po pinapunta sa bahay. Ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po. Hindi na po makatulog, hindi na po makakain. Maski uminom din po ng tubig, andyan po nahihirapan na po siya. Subalit andyan po na sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord! Andyan din po na araw po ng Wednesday, kami po dumalo dito po sa gawain ito. Nang natapos po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay nang nanghihina, andyan po lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nang kami po umuwi ng bahay, andyan po naghanap na rin po siya ng pagkain. Kaya ito po aking pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po kung saan sa doktor, espesyalista din po ang aking pinupuntahan. Subalit andyan po na walang kagalingan po ang aking karamdaman. Pansamantala lang po ang aking natatamong kagalingan. Subalit nang ako din po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagsusumamo po, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi po ng kapatawaran. Andyan po ang aking karamdaman din pong asma ay unti-unti din pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking pananakit ng likod, yung pananakit ng aking tiyan na taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na, nung araw din po ako po'y nagpapadoktor din po sa dako ng dyan po sa dako po ng BMU Center po. Andyan po isang specialistang doktor po talagang ang mahawak po sa akin. Andyan po na talaga po yung sakit ko, yung mga gamot ko po matataas na miligram na po ang ibinibigay po ng doktor. Subalit andyan po na walang kagalingan po ang aking karamdaman at in-advise niya nga po na ako daw po magpa-ultrasound para malaman ko po at matukoy nila kung ano daw po ang aking karamdaman. Subalit andyan po na bilang tao po, andyan po na ako po'y natakot dahil ayoko pong malaman kung ano pa po ang mga sakit ko. Andyan lamang po ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na dumalo sa ating banal na gawain. Ang aking karamdamang yan ay unti-unti rin po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ako din po ay may taglay-taglay na sakit na andyan po na ako rin po ay pasintabi po sa mga kumakain. Nung dati rin din po ako po ay talagang pag ako'y napapagod, andyan po ako'y nagsusuka din po ng dugo. Talaga pong ako'y natatakot noon, pati ang aking mga magulang. Andyan na ako din po nila, ako'y pinapacheck up din po. Talaga po yung sakit ko, hindi nila matukoy din po kung ano po kung saan nanggagaling yun. At pag ako po'y napapagod talaga, andyan po yung pangamba ng aking mga magulang. At bilang tao din po, andyan din po ang aking pangamba na kung anuman po ang aking karamdaman. Subalit na nandyan po sa patuloy na paglilingkod po dito sa
banal na gawain ang yang sakit kong pong yan. Ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Isus the magmula Lord. noon hanggang ngayon. Hindi ko na po naramdaman yung sakit na yan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. At nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat po ng pagpapalang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Magmula sa pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Andyan din po sa pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aking buong sambahayan. Andyan po sa mga pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen! Praise the Lord! Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Parang tulog na po talaga ang ating mga minamahal na kapatid. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved sister Presi Benitis. Amen? Na kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Laging nagbibigay ng pag-asa. Amen. Sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Amen. Ang Diyos ay mahabagin, mga minamahal, sa nais ng kahabagan, mga minamahal. Amen. Kaya nagpala tayo kung kinahabagan tayo ng ating dakilang Diyos. Katulad ng ating pong beloved kapatid. Amen. Kanyang beloved nanay. Amen. Na wala nang gana. Talagang parang wala nang ganang kumain, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang yung kanyang buhay, mga minamahal, talagang wala na po, mga minamahal. Amen. Kapag ang tao wala nang ganang kumain, ibig sabihin, mga minamahal, amen, mamamatay na siya, mga minamahal. Amen. Balit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Na bago kunin, amen, ang kanyang beloved nanay, mga minamahal, ito po ay tumanggap sa ating dakilang Diyos. Na bautismuhan nga po, mga minamahal. Sabi nga po, pagkatapos ng bautismo, muling pinalakas, pinasigla. Amen. Dinugtungan pa nga ang kanyang buhay ng ilang taon, mga minamahal. Amen. Kaya't pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa ating po mga minamahal, amen, sa mga nagahayo, mga minamahal. Amen. Wala pong pagalingan, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo nagpapagalingan, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo, sapagkat wala namang magaling sa atin, mga minamahal. Amen. Yung, yung parang sinasabi na mas magaling ang ganitong group, sapagkat maraming tumanggap, mayroong nabautismuhan. Hindi po, mga minamahal. Amen. Sino po ba ang gumagawa ng ganyang bagay, mga minamahal? Amen. Kung tayo man ay marami pong nahayuan, mga minamahal, marami tumanggap dahil yan sa ating dakilang Diyos. Amen. Ginagamit lang naman tayong kasangkapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Sa ating pong mga minamahal, mga kapatid na hindi pa po nakapagpasalamat. Amen. Sapagkat mangilan-ngilan na lamang po yung nakalista dito po, mga minamahal. Amen. Mahaba-haba pa po yung oras. Amen. Ating pong gugugulin, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. At sundan po ng ating pong beloved Sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. First po, ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwati, patakila, isa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapapun ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, agayon din po sa mga dinumuntang mga aral at turo ng ating beloved sister Pastor Lina Almeida, agayon din po sa buong beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers sa inyong paminalang kapatiran. Ako po ay nagpapapo ng isa pang palang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord! Ako napupurin po salamat sa ating pinakamamahal pang Jesus na po na ako'y nagbigay muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakalang Jesus niya po na way back March 21, ako'y nagkaroon ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa niya po na ako'y nangihino niya po na ako'y
nagdesisyon na magpatingin po sa mangilot kung may pilay ba o wala yung aking likod minamahal niya po na pagtapos po ng pangilot minamahal niya po na yung aking likod ay may pilay po sa aking likod minamahal niya po na wala pa rin pong kagalingan niya po na sabi ko sa likod bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakal pong Isus na bumalik pa ako sa pagdalong niya po na yung po minamahal ako niya po na April 4, 2021 Supper po yan ako nagsisisi na pupuri sa ating pinakal pong Isus niya po na after preaching iliyan yung akin trangkaso na 10 days tampong pinanggaling pinakamahal pang Isus niya po na ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig pangalan ng ating pinakal pang Isus niya po na yung aking pilay po sa aking lingkod na standing pinanggaling ng pinakal pang Isus kaya lubos-lubos kang pinapasalamat ang ating pinakal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako napupuri pasalamat sa ating pinakal pang Isus dahil sa patuloy ng pagkabay, pag-ingat po magmula sa aking pagdalo po sa aking kanina na hindi po na okay na malulahati nakarating dito po sa ating pinakal pang Isus sa panahon na gawa ng ito na minamahal. Hindi po na patuloy na provide ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Hindi po na patuloy na provide ng sa mga pangangailangan namin sa pang-araw-araw. Hindi po na lubos-lubos pinapasalatan sa ating pinakal pang Isus dahil hindi kami pinapabayaan ang ganito po sa aking pag-aaral. Kaya bangabandi po karapadapan, ngunit ako'y patuloy na kinakabagaan bilang isang mga kaya ganito ang po ang lang ng kaparampasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutungo. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ay nagkaroon ng trangkaso. Amen. Natural po yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat maging sino man sa atin, pwedeng maapektuhan, pwedeng tumalab yung sakit na trangkaso. Mga minamahal, dahil nga po sa minsan, sa panahon natin, pabago-bago, minsan malamig, minsan mainit, mga minamahal, amen, biglang uulan, mainit, biglang uulan, kaya mga minamahal, yung singaw ng lupa, minsan nagiging sanhi ng karamdaman, mga minamahal, amen, at hindi po tayo exempted dyan, mga minamahal, sapagkat tao nga lamang po tayo, amen. Pubalit purihin ang ating dakilang Diyos, sapagkat meron tayong dakilang manggagamot, amen, na hindi na po natin na kinakailangang magpa-ospital. Amen. Hindi naman po bawal magpa-ospital. Subalit tinuruan tayo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na magtiwala sa ating pong pinakamamalapenon. Amen. Ihakbang yung ating pananampalataya. Gamitin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Na kung lagi tayong dumadalo, na sinasabi mga minamahal, amen, para madagdagan yung ating pananampalataya, lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ating beloved kapatid, sabi niya, nagpa-layhands siya, mga minamahal. After ng layhands o ng dalangin na ating pong dearly beloved parents in the Lord, gumaling yung kanyang trangkaso. Amen. At meron pa po idagdagan yung abang lingkod, mga minamahal, doon po sa mga hayo na talagang minsan hindi maiwasan, mga minamahal. Amen. Meron tayong ma-encounter mga piluso po, mga minamahal. Amen. Kapag sinabi natin, mga minamahal, dumalo po kayo dito sa Jesus Miracle Crusade, anumang uri ng karamdaman, meron kayo, kung kayo manampalataya, pagagalingin kayo sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Ang sagot, mga minamahal, sabi niya, gamot sa bungal, meron ba kayo? Sabi niya, mga minamahal. Amen. Ang sagot ng iyong abang lingkod, maglingkod ka muna sa mahal na Panginoon. Amen. Higit pa dyan, yung pampagawa mo ng ngipin, higit pa dyan ang kayang ibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan tayo sumigaw, mga minamahal, para yung antok, amen, yung kaaway, naglalambitin dyan sa ating pong mga talukap, mga minamahal. Alam niyo po, may isang kapatid natin po, mga minamahal, amen, nanaginip, mga minamahal, pinanaginip, pinakita ng mahal na Panginoon, nag-vision, mga minamahal. Alam niyo po ba, yung mga natutulog sa oras ng gawain, overnight,
Sunday, Wednesday, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng kaaway, mga minamahal, Satanas, yung mga natutulog sa gawain ng malaban, akin sila. Amen. Papayag po ba kayo, mga minamahal? Amen. Papayag po ba tayo, mga minamahal? Amen. Na maging pag-aari tayo ng kaaway ng mahal na Panginoon? Siyempre, hindi po. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Matutulog pa ba tayo, mga minamahal? Sinabihan na tayong akin yung mga natutulog. Sabi ng kaaway, mga minamahal. Amen. Kahit na talagang antok na antok, pilitin po natin, mga minamahal. Okay lang mga maidlip-idlip sapagkat nag-overnight nga tayo, mga minamahal. Amen. Subalit wag po tayong tuluyang matulog. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Arman Rondillos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paghulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Praise Ako'y the Lord! napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napupulit na papasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malalahati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako magpatutuo mga minamahal, nais ko pong pasalamatan ang mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin, sa kanyang kahabagan mga minamahal. Ang inyo pong abang lingkod ay isa po sa naatasan na makapagbigay po ng lipless mga minamahal. Para po sa ating darating na church anniversary po mga minamahal. Ako pinapapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus mayroon pong 10 kaluluwa po mga minamahal ang muli na tumanggap po sa ating mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Isang kagalakan po mga minamahal sa ating sa aming puso mga minamahal na makapagbigay po ng paanyaya sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng kaligtasan mga minamahal. Alam niyo po minamahal, mayroon din pong mga kapatiran din po natin na mga nanlabig na rin po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aming na i-follow up mga minamahal. Sa lugar po ng Kalungbuyan mga minamahal, nadatngan po namin ang isang kapatiran po natin mga minamahal na brother, mga minamahal na si beloved tatay po mga minamahal. Nagising po siya mga minamahal nung amin po siyang nadalaw mga minamahal at alam niyo po na ikwento niya po sa amin mga minamahal na alam niyo mga kapatid, bago kayo dumating dito, ako'y nanaginip na nandun ako sa Amoranto na dumadalo. Kaya sabi, napapasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil sabi ko, alam mo po mahal tatay, kami po ay pinadala po ng mahal na Panginoong Hesus dito para kayo ay maimbitahan at muling bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kayo ay mahal na Panginoong Hesus. Miss na po kayo talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil luluubin po mga minamahal sa linggo po ay dadalo po sila mga minamahal kasama po ang kanyang beloved wife mga minamahal at gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil meron din po kaming na i-follow up din mga minamahal na kapatiran po sa lugar po ng Mabalbalino mga minamahal, dalawang brother po mga minamahal na hindi na rin po nakakadalo sa ating banal na gawain. Alam niyo minamahal yung pong isang brother, mga minamahal na bunga ng ating mahal na kapatid. Siya po ay may sakit po mga minamahal na karate po sa higaan at payat na po siya mga minamahal. Ngunit nung siya po ay maipanalangin po namin mga minamahal kasama po ang mga beloved elders mga minamahal.
at humingi po kami ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. After po na mailihans po ng mga beloved elders ang ating mahal na kapatid, siya po binigyan po ng kalakasan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at galak na galak po siya muna naman at lulubin sabi niya, lubin sa linggo ako ay dadalo na. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung pong mga ibang nahayuan po namin mga minamahal, marami po silang sakit mga minamahal, meron pong mga na mild stroke mga minamahal, hindi na makalakad. Ngunit nung naipanalangin po ng ating mga beloved elders mga minamahal, talagang sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon Jesus, talagang nandyan po ang kanilang kagalakan sa kanilang mga puso mga minamahal. Salamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat nandyan po na mainit, ang pagod, ngunit talagang napapawi po talaga lahat yan mga minamahal. Kapag tayo ay nakakapag-share mga minamahal ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po mga minamahal ay patuloy kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kasama ko po ang aking mga anak sa kanyang banal o basang bilang mga awit. Kaya hanggang dito na naman po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen! lamang. Praise the Lord! Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Johnny Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen! Talagang napakasarap maghayo, mga minamahal. Amen. Sa ating po mga minamahal, mga kapatid, subukan po natin, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal. Amen. Tayo po ay ambassador ni Kristo. Mga minamahal, tungkulin po talaga natin yan. Mga minamahal, na ilapit po sila, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Upang sila rin po, mga minamahal, amen, katulad natin, gaya ng tayo po mga minamahal ay hindi pa po nakakilala sa ating dakilang Diyos na punong-puno ng karamdaman, problema. Amen. Ganon din po ang nais ng mahal na Panginoon. Nais din po ng mahal na Panginoon lahat pagpalain, lahat maligtas, magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi lamang po tayo mga minamahal. Amen. Kahit ibahagi po natin mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga tinatamasa na pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, at tayo po muna ay manalangin, ating pong ipag-pray, yung ating pong pagsasalo-saluang breaking. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat o mahal na Panginoon sa dakilang pagkakataon, privilege, ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong ubang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng habag, kapatawaran sa lahat po ng ay pagkukulang o malapit noon. Patawarin po kami, hugas sa linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Basbasan mo po pagpalain ang aming pong pagsasalusaluhang breaking o malapit noon, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa malapit noon. Pagpalain mo po ito malapit noon, ibalik mo po ng trillion times pagpapala. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He knows feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time.
all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he does feed and supplies our every need. All these seem to serve with Jesus all the time. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call us now, come and dine. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa pag-provide ng ating pong coffee break. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin po muna mga minamahal, banggitin isa-isa ang nadagdag po mga minamahal. Amen. Sa mga minamahal natin mga kapatid na pinagpala. Amen. Na magbabahagi ng kanilang mga patutuo, magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong pinaghahanda mga sumusunod. Praise the Lord. Beloved Sister Miriam Reyes, sundan po ng ating pong beloved brother Janjan Aquino, beloved Sister Heidi Aquino, beloved brother Edward Padua, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Sister Nicole De Vera, and beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpala. Amen. Na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po'y tuloy-tuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Arman Rondillos. At sundan po ng ating pong beloved Sister Mary Ann Bakuyag. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung hindi pa po nakahanda, mga minamahal, ating pong mga minamahal na kapatid, praise the Lord, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sundan po ng ating pong beloved Sister Mary Ann Bakuyag. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paghulhati at padekela sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapapot ng nabuling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ating Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimot ng aral, turo na ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po, minamahal na kapatiran, kapag nagpapabot ng madaling araw na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nakilala kong youth worker ko sa pag-Facebook, pag-YouTube.
nakikinig po ng makalangit na mga awitin, mga solemn, joyful, mga Christian song, lahat, nang po ay napakinggan yung gawain natin, na dito ko po nadama yung presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kahit ako'y nanonood pa lang kahit sa cellphone, ay damang-dama ko yung presensya ng mahal pa yun, kahit sa cellphone lang. Yung inanap ko po agad ko po yung nasumpungan ko po may gawain po dito sa San Carlos, ay inanap agad po ko dumalo at nasa unang pagdalo ko dito sa Baybay Mamarlaway, agad po nagdumalo at nagpa-bautismo sa pangalan ni Jesus. So, dalayan ng mahal na pastor, Estrada Almeida. At doon po, nung year na yun, September 2021 po. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon sa dito na nakilala ko ang tunay na banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dati nang hindi pa ako nasib, marami pa akong problema. Tapos masakitin, laging nagagalit. Tapos pag sinaway na ang magulang ay yan nga, sumasagot ako sa magulang, tapos may bisyo, umiinom din ako ng alak. Minsan din nagsusunungaling, nagnanakaw, nangungupit ng pera, tapos lahat po. Tapos nung naranasan ko din nahulog sa punong kahoy ng kataas-taas. Siguro mga 2 palapag siguro. Kaya papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ko pa'y iningatan hanggang ngayon. Dinugtungan. Praise the Lord. Dinugtungan yung buhay ko. At tinungo ako sa matuwid na daan. Pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil napoy nasib ay naramdaman ko yung pagbabago sa akin na Amen. Hallelujah. Dati ginugulo ako na parang sinasanay ba ng demonyo yung masamang espiritu. Ngayon po ay kahit nakaupo lang po ako, yung sarap-sarap ng tulog ko. Amen. Praise the Lord. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil dati nosig ako ng aking pamilya. Ngayon, parang hindi na po. Yung lang po, yung mga bunga ko ay parang nanlamig na pinapaalala ko naman sila. Pasalamat ako sa pinakamahal ng Diyos dahil ako ay pinanghawakan. Amen. Hallelujah. At papasalamat dahil pinupuri ko ang mahal na Panginoon dahil bagaman ako makasalanan ay kinahapagan, ginawang mga awit sa banal na upasan. Praise the Lord. Di man karapat dapat, nirarapat ng mahal na Panginoon.
nagpapasalamat ako sa lahat ng blessing, pagpapala, higit sa spiritual, financial, physical. Hanggang dito lamang po. Hanggang dito lamang po. Ang lahat po nagpupuri, pagluwalhati, padakila sa ating pinakamamahal na Kristo lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother, Pedi Castillo, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti na ating nakilang Diyos. Amen. Ating beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal, para siyang sinasaliban ng masamang espiritu. Amen. Subalit nang siya po'y maglingkod sa ating dakilang Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, hindi na po masamang espiritu, kundi ang santong espiritu na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung nasa atin ang espiritu ng mahal na Panginoon, amen, nakakatulog na siya ng mahimbing, mga minamahal. Amen? Lahat daw ng problema may nasolusyonan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung problema, nariyan lang yan, mga minamahal. Amen? Hindi yan nawawala, mga minamahal. Amen? Subalit, kung nariyan ang mahal na Panginoon, kahit may problema, basta't nariyan ang mahal na Panginoon, lahat kayang-kayang lagpasan. Lahat kayang-kayang pagwagian, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Mary Ann Bacuyag, praise the Lord, at sundan po ng ating pong beloved Brother Arman Rondillos. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man at datihan man, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y lubos na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako'y po ay binago niya at ganoon na din po na kung hindi ko pa po siya nakilala ay malamang isa pa rin po ako sa mga nagsusuot ng wala po sa kabanalan, pero nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at na first love po ako ay nabago at yun po ang pinakamalaking pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bahay po pinagsuot nung tinanggap ko po ang banal na tubig sa pangalan ni Jesus. Sa bautismo po, ako po ay pinagsuot ng aking beloved mama ng palda po at ganun na nga lang po ang aking kahalakan na pwede pala magpalda na kahit wala sa church. Kasi po dati sa aking kinalakihan, kahit na naka-short po kami sa bahay ay wala pong sisita. Pero dahil po nandito po nakilala ko po ang tunay na pinakamahal na Panginoon Jesus na buhay siya, na dapat pala kailangan po pala natin maging banal pa rin kahit nasa loob po tayo ng bahay, hindi lang po sa labas. Ganoon din po ang laking pasasalamat ko po yun dahil binago niya po ako ng tuloy at ganoon din po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa lagi niyang paggabay at pagprotekta po sa akin at sa aking pamilya. Ganoon din po kahit na dati po hindi po ako naniniwala sa pagkakas out at sa hallelujah, praise the Lord nung una po. Pero alam niyo po, napatunayan ko po yan dahil sa akin po lang, sa unang yung baby ko po, beloved son ko po, nagkalagnat po siya. At sabi po ng aking beloved mama, sabi niya, magpuri tayo at manalangin, saliksigin mo ang sarili mo. Sabi niya po sa akin, mag-cast out ka, mag-hallelujah, praise the Lord ka. Alam niyo po, ginawa ko po yun. Laking pasasalamat ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling niya po ang aking beloved baby at ganun na din po ang aking
Ang aking pong pagtitiwala ay gano'n na lang po ng kahit na meron na po siyang lagnat meron na po siyang lagnat na hindi na po ako nag-aalala at saka tinitiwala ko na lang po sa ating pinakamamahal na That's right, Panginoong amen. Jesus at ganun po ang binigay niya sa akin at ako po nagpapasalamat dahil binibigay niya po ang aming pinapangailangan, financial man, physical man, at ganoon na din po at gusto ko din po magbigay po kami, karagdagan, kami po mag-alay ng papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala,
pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal at tumawid tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At isa pong magandang umaga aking pong pinaabot sa ating pong minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon dito sa San Carlos City, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kayo lamang po ay magantabay at upang nasa ganun kayo lubos sa pagpalain ng ating Diyos na buhay. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kina po binibigay ang bupagato sa ating beloved brother Norman Rondilios. Amen. Arman Rondilios. Amen. Praise the Lord. At siya po'y sundan ng ating beloved sister Aisa Corpus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor worker at sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po nung sa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakikilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa pagaling, dahil nagkaroon po ako ng lagnat. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus sa pag-iingat niya rin po sa aking pag-drive. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinakakulob sa akin. Magmula sa financial, physical at material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal at talagang mga kabataan supposed to be ay talagang prone sila sa anumang influences na magagawa ng sanlibutan. Ngunit tayo po'y pinagpala sapagkat tayo po'y nakakilala sa ating mahal na Panginoon. There's that restriction kumbaga at ating pong nalaman kung ano ang katotohanan. At yan ang dahilan kung bakit tayo po mga minamahal hanggang sa mga oras na ito ay kinakabangan ng mahal na Panginoon at tayo patuloy na nakapaglilingkod sa ating Diyos na buhay. Amen. Hindi po biro ang mag-overnight. Amen. At karamihan sa atin mga minamahal, may mga trabaho kahapon, buong araw, and mamaya uli, may mga trabaho. Pero dahil sa pagnanais natin mapalugdan ng ating mahal na Panginoon, in our own little way, ay ating pong dinadaluhan ng mga overnight na ito, mga minamahal, sa patalam natin, dito nalulugod ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang bumbaga sa ating mga kapatid, beloved Sister Aisa Corpus, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At akin po pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Miriam Reyes, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Abigail Villarus, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Sister Nicole De Vera, at ang ating beloved Sister Ana Villarus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week, Saturday po mga minamahal, after po ng Jesus Finest Generation Choir practice po kung hindi po ako nagkakamali, mga 10 pasado na po yung pagkatapos ng practice. Andyan po na pumunta po ako sa Tandel, stay-in po kami noon para sa Holy Supper. Andyan po na paghiga ko po, wala pa pong 30 minutes na nakahiga po ako para matulog. Andyan po na biglang umupo po yung aking beloved baby. Tapos nagising po ako dahil doon po sa hinihigaan po naming puzzle mat. Andyan po sobrang dami po niyang sinuka, mga minamahal. Lahat po nung kinain po niya ng gabing yon, talagang isinuka po niya nung mga oras na yon. At bilang isang ina, ako po ay nag-alala dahil nung mga oras pong yon, iniinda po niya yung pananakit ng kanyang tiyan. Nakaidlip na naman po siya noon, ngunit binabantayan ko po siya dahil if ever nga po na magsuka po ulit siya, baka po masinghot po niya sa kanyang ilong. Andyan po na, nung gabing, dumating po yung mga bandang 2:00 po ng umaga. Andyan na nagsuka na naman po siya, mga minamahal, at umiiyak po siya sa sakit ng kanyang tiyan. Andyan po na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nagsusumamo po ako na pagalingin po niya ang aking beloved baby. Andyan po na nakatulog na naman po siya. At sa pagbantay ko po sa kanya nung mga oras na yon, dahil hindi po ako makatulog, nag-aalala po ako sa kanya, mga minamahal, hanggang sa inabot na po ng puri na po ng madaling araw. Naisip ko po na baka nagugutom na po siya dahil naisuka na po niya yung lahat ng kinain po niya nung gabing yon. Bandang 4 a.m. po, nagtry po akong magtimpla ng kanyang gatas ng 3 ounce lang po. At andyan po na bago ko po yun ipainom sa kanya, talagang pinag-pray ko po yan sa ating mahal na Panginoon Jesus na i-accept po ng kanyang tiyan yung gatas na yon at hindi po niya isuka. Pinadede ko po sa kanya yon nung 4 a.m. Andyan na lumabas na po ako, hindi ko na po siya binantayan noon. Nag-join na po ako ng puri. Hanggang sa mag-5 a.m. na po, 1 oras na po yung nakalipas, ino-observan ko pa rin po yung aking beloved anak. Hanggang sa mag-umaga na po, andyan na sumasakit-sakit pa rin po yung kanyang tiyan. Kahit pakainin ko rin po ng lugaw, talagang ayaw po niyang kumain dahil iniinda po niya yung kanyang tiyan, mga minamahal. Bagamat hindi na po niya sinuka yung kanyang kinain, andyan po na nananakit pa rin po yung kanyang tiyan. Hanggang sa nag-start na po yung puri nung Sunday na yon, talagang nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Andyan po na after po nung joyful at solemn songs nung Sunday general worship po natin, talagang pinagaling na po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Humingi Praise na the po Lord. siya ng pagkain. Tuloy-tuloy na po yung kanyang paghingi ng pagkain sa akin. Andyan po na hindi na po niya yun sinukat. Taluyan na pong pinagaling yung kanyang pananakit ng tiyan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po sa pagbabago niya po sa aming buhay noon. Maalala ko lang po, talagang napakagulo po ng aming buhay dahil ang aming pong mahal na ama ay talamak pong manginginom sa aming barangay. Kilala po siya, mga minamahal. Nung elementary po ako, andyan po na yung aking mahal teacher po, talagang sinasabihan po niya ako na wala na pong pagbabago yung aming buhay dahil yung pinili ng aking mahal na ina na maging asawa ay talagang manginginom po. At andyan po na napakagulo ng aming buhay, ngunit wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus the Lord. dahil ito Amen. po ay binago nating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pinoprovide po niyang pagpapala na andyan po yung mga pagpapalang financial na tuwing nangangailangan po kami ng pagpapalang financial, talagang on time din po na pinagkakaloob din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po niya sa aking beloved husband sa kanyang patuloy na pagbiyahe patungong Tarlac. Tuwing bumabiyahe po yan, mga minamahal, dadaan po yan ng Alcala. Diyan po sa may Alcala, talagang may part po dyan na halos 3 barangay po yan na wala pong bahay masyado. Meron din po yung talagang bukid lang po na napakalayo ang dadaanan po niya yan. Babiyahe po siya ng madaling araw ng 2:00, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung kanyang pag-iingat sa kanyang pagbiyahe. Nagpapasalamat po ako sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niyo sa bawat isa sa amin, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, mga kapatid. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang hindi nawawalang kabuluhan yung ating ginagawang paglilingkod sa ating Diyos, mga minamahal, sapagkat alam natin, sabi ng Biblia, mga minamahal, our God is our healer. Amen. Siya po yung ating Diyos na nagpapagaling. Hindi po tao nagpapagaling dito, mga minamahal. Tinuturo lang natin kung paano ang tamang pagsamba, sino dapat sambahin. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus at kinakailangan sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. At sabi nga, lalakip ang mga tanda sa mga tunay na mananampalataya. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At napakarami po tayong natunghayan na kung paano ang Diyos magpagaling ng mga karamdaman and even experiences na meron tayong mga minamahal. Kagaya ng naipatutunan ng ating mga kapatid, talagang wala tayong ibang aasahan sa ating pong buhay ay kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang natin magtiwala parati sapagkat hindi tayo iiwanan ni pababayaan man ng ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Sister Miriam Reyes, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Wildy Almeida at patuloy po nating inaalala ang banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako din po ay bumapati sa lahat ng buong beloved Almeida family at ganoon po sa lahat ng ating beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na dyan po na talagang kanyang binago ang aking buhay, mga minamahal. Sapagkat dati-rati po mga minamahal, andyan ang yabal lingkod talagang hindi marunong magsuot na may kabanalan, mga minamahal. At andyan din po ang yabal lingkod, talagang napakaraming bisyo, mga minamahal. Talagang andyan po na sa tuwing mahilig po ako sa nightlife, mga minamahal, kasama ako yung mga kaibigan.
na talagang inaabot po kami ng umaga, mga minamahal, na sa labas, mga minamahal, at talagang nagkakasiyahan, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na yung baling ko talagang kung talagang sunod sa uso, mga minamahal, kung ano yung mga usong kasuotan, mga minamahal, talagang iyo ang baling ko talaga hindi nagpapahuli, mga minamahal. At kung dati-rati rin po, mga minamahal, talagang napakagulo ng aking buhay, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay nakapaglingkod muli sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, talagang andyan po ang lahat ng yan, mga minamahal. Yung mga hindi kaaya, yung ugali, mga minamahal, ito ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At akin din pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na ang malaking himala na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal, ang kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal, na way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya, sa loob ng 2 taon, hindi niya po masasabi kung ako po ay mabubuhay pa, mga minamahal. At bilang tao, mga minamahal, talagang nung nalaman ko yan, mga minamahal, ako'y talagang pinanghinaan ng loob, mga minamahal, sapagkat nung mga panahong yan, mga minamahal, talagang yung aking mga beloved babies, mga minamahal, talagang napakalilit pa nila, mga minamahal. Ngunit talagang pinaisip ng ating pinakamamahal po yun sa akin, mga minamahal, na ako ay muling manumbalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At talagang andyan po na ako ay muling dumalo, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang kinlamang pong ginawa, mga minamahal, talagang andyan po na nagpatuloy lang po ako sa pagdalo. Talagang andyan din po na talagang nag-alay din po ako ng pag-aayun ng mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, andyan din po na talagang kung ano yung kalooban ng mga pinakamamahal po yung talagang aking sinunod, mga minamahal. At andyan po na talagang sa aking pagdalo, mga minamahal, hindi ko namamalaya yung aking karamdaman, mga minamahal. Talagang ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kung dati-rati po, yung nakakaramdam po ako ng pagkirot, mga minamahal, sa aking thyroid, mga minamahal, talagang hindi ko na po yung nararamdaman, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa maraming taon na talagang kanyang dinagdag sa aking buhay, mga minamahal. Kaya kahit paulit-ulit ko po itong pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, talaga hindi pa ako magsasawa, mga minamahal, sapagkat kung hindi sa kanya, mga minamahal, baka malamang wala na po ako sa inyong harapan, mga minamahal. Hallelujah. Maraming din salamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus na siya po ang nagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa aking buong sambahayan. At siya din po nagpro-provide ng lahat-lahat ng aming mga pangailangan sa araw-araw. At kanya din pong talagang pinag-iingatan na aking buong sambahayan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, wala tayong maaasahan sa ating buhay. Amen. Na talagang sabi nga, we are assured kapag tayo po ay nagtiwala sa Diyos. Sabi ng Diyos, mga minamahal, mapalad ang mga tao nagtitiwala sa Diyos sapagkat hindi kailanman sila mapapahiya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Natatuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved brother Jan Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Members, bago wala ang pinagpatas pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Praise the Lord. Amen. At wala na, lumagalang po sa ginagalang Pastor Willis Taradalmeda. Praise God sa mga pag-aalala, inuang turuting ginagalang San Pastor Lina Salmeda. Praise God, the whole family
of Almeida children, maging sa ating beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa lahat po ng ating mga kapatiran datihan bagawan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po muna ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba yung dagat. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras sa minamahal. Puri ang ating pinakamamalapay Jesus, na nagpupuri o nagpapasalamat ako muli nabigyan, magpasalamat sa ating pinakamalapay Jesus, praise God, na nairma minamahal, pinagpala yung banglingkod, kahabagan nating pinakamamalapay Jesus, ay minsan nakakasama po ako sa ating pag-ahayo, praise God, yung nagbibigay ng pulitos, maminamahal yung leaflets, praise God, na nandun maminamahal, na grabing init, talagang grabing hirap maminamahal dahil yung unang barangay na napuntahan namin, talagang nung Lunes, maminamahal, yung unang barangay na punta namin, talagang napakadaming aso. Talagang yung ating mga kapatiran na kasama ko, ating family Oktik, talagang grabe, halos di kami makapasok dahil ang tatapang ng mga aso. Pero pinanalangin yan, praise God, na doon maminamahal, walang hadlang, kahit na may aso, maminamahal, sugod pa rin, maminamahal, dahil iba po yung hawak po nating pulitos, maminamahal, yung ating leaflets, praise God, para sa ikaliligtas ng mga tao, maminamahal, na wala pang, hindi pa nakakaalam ng buong katotohanan. Praise God, nandun maminamahal na sa mga napunta namin barangay, dahil may iba't ibang mga reliyon sila, talagang nakikipagdebate yung iba. Pero maminamahal, wag po tayong makipagdebate, maminamahal, na talagang nandun maminamahal na kailangan sabihin natin, ipaliwanag natin ng maayos, maminamahal, na hindi po sila lumilipat ng reliyon, kundi nakikipagrelasyon sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminamahal na, nung sinabi ko yun, maminamahal, dahil isa siyang, yung Jehovah Witnesses, napakahirap maminamahal kausap dahil, sabi nga nila sa akin ay, hindi naman Diyos yan, tao yan eh, sabi niya. Nakikipagdebate yung matanda sa akin, pero sabi ko sa kanya, Nay, ganito na lang, maminamahal. Salamat na lang po sa oras ninyo na pinapasok niyo po ako, sabi ko. Pasensya na po at nakabala po kami. Yun na lang, umalis na ako dahil nakikipagdebate na maminamahal. Hindi po tayo nakikipagdebate. Kinakailangan natin na yung ipatotoo yung ating mga patotoo. Praise God, upang nandoon maminamahal na sabi nga, sila rin po ay tumamasa ng pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminamahal, nung hapon na, talagang hindi maiwasan, mapagod ka, mainit, praise God, at pinagpala maminamahal, nung hapon na, talagang napawi po yung aming mga pagod, napawi po yung aming mga talagang takot sa mga aso, maminamahal, dahil maminamahal, meron pong nabutisman sa tubig sa pangalan ating pinakamamalapay Jesus, nandun maminamahal ay loobin, makadalo po sila sa itong Sunday, praise God, dahil grabe maminamahal. Kung titignan niyo po maminamahal yung kalagayan ng ating nabautisman, ating bagong newcomers na ating mga kapatid, ay isa siyang nadisgrasya. Kung alam niyo po yung may nadisgrasya, diyan mismo sa lugar ng, diyan lang maminamahal sa Quintong, maminamahal. Ang pangalan po niya ay Jefferson Fernandez. Talagang grabe maminamahal. Yung ulo niya, nabawasan na yung skulls, maminamahal. Lubog, maminamahal. Kitang-kita yung bakat ng utak, maminamahal. Tapos yung tagiliran may malaking kwan, maminamahal, tahi. And praise God. At yung kanyang gitna ng liig, maminamahal, may butas yan, maminamahal. Tinahirin yun, maminamahal. At kakatapos lang ng kanyang opera, maminamahal. Sabi nga nung nanay niya, ganyan talaga yan, sabi niya. Baka pag ilubog niya sa tubig, sabi niya, medyo hindi makahinga yan dahil kaka-opera lang pala yung sa liig niya, maminamahal. Na-fracture din yun, maminamahal. Pero sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus at for the first prayer ng ating ginagalang Pastor Willie Starameda at sa ating kabalikat ng mga beloved manggagawa, praise God. Nandun maminamahal nung inilubog po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung ating mahal kapatid na sabi nga ni Brother Lunglung nung paakyat siya doon sa garong pa, yung gamit po namin, garong, maminamahal. Yung garong po nakikita niyo po diyan, maminamahal. Yan, napakasigip ng pintuan yan, maminamahal.
Pero yung ating mga kapatid na hindi makalakad, maminamahal, nahihirapan siya, maminamahal. Nung pabalik na, after ng baptism, maminamahal, lumakas yung ating mga kapatid. Talagang Praise grabe, the Lord, maminamahal. amen. Makapangyarihan talaga yung bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay si Persged. Nandun maminamahal na sabi ko sa kanila, hindi pa natatapos yan mga kapatid, yung paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Hindi yung tumanggap po tayo ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mamalapay Jesus, tapos na maminamahal. Hindi, sabi ko. Dumalo po kayo ng kinakailangan, ipaliwanag natin yon. Yung dumalo sila ng Wednesday or Friday or sa linggo, maminamahal. Nandun maminamahal, tatawag na lang daw sila. Pero maminamahal, pinunta nila beloved tatay, Oktik, praise God. Nag-promise siya, maminamahal, luubin itong linggo, maminamahal. Siguro kung luubin pa ng malapay Jesus, siguro na rin na makadalo po yung kanyang mahal na nanay para makasama po. Praise God. Nandun maminamahal na talagang grabing himala. Praise God. After baptism, maminamahal, yung nangihina na tao, pinalakas ng ating pinakamas. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis lamang. Praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan at talagang yun po ang kailangan ng ating mga minamalang kababayan. Amen. Yung kanilang makilala si Jesus, hindi sa debate. Walang mangyayari sa debate mga minamahal. At talagang sometimes kasi ginagamit natin, nakala natin pagmagaling na tayo sa Biblia, sa mga bersikulo. Iyon na yung kaligtasan. Hindi po yun. Ang kailangan mga minamahal ay yung impact ng salita ng mahal na Panginoon. At yan ang tinatawag natin mga patutuo. Amen. At ang tangi nating i-share ay yung kung paano tayo binago ng mahal na Panginoon, kung paano tayo pinagpala, paano pinagaling yung ating mga karamdaman, at kung paano natin nakamit yung buhay na walang hanggan. Yung po kailangan na malaman ng ating mga kababayan. Sometimes may makakasalubong tayo na talagang nandiyan na talagang i-challenge tayo na magdebate. Huwag nating i-entertain yung mga ganong bagay sapagkat sabi nga mga minamahal, kapag puno yung baso, maski na anong gawin mo, hindi yan makakargahan. Amen? So kung gusto, sila hinipo na malapay noon at sila po mga minamahal ay talagang tinawag malapay noon, ang sabi ng Biblia mga minamahal, just do yung pinagagawa sa'yo. Gawin mo lang yun at leave the rest to me. Amen? Kung paano maligtas yan, kung paano sila makakilala mga minamahal, yan po mga minamahal ay gawain na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I-share mo lang ang kabutihan ng Diyos. Amen? I-share mo lang ang kanyang pagliligtas. I-share mo lang yung kanyang mga pagpapala. At sa sino mang makakarinig niyan at sila po'y pinili at tinawag ng mahal na Panginoon mga minamahal, lalapit at lalapit sila. Hindi dahil sa iyo, kundi Diyos mismo ang humipo sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako Amen. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po ating inaalala ang mga naiwang turat aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng beloved elders, workers, nakapiling po natin sa ngayon at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat last February 18 po, isa rin po ako sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na makadako po sa Luneta upang mag-celebrate po ng ating 49-year church anniversary. Kinahabagan din po na makaawit doon kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din po, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal. Dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang
paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. Nung mga oras na yun, mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit nariyan lamang po yung pansamantalang kagalingan. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na ubasan, nariyan po ang kompletong kagalingan ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa paggabay po sa paggabay at pagpatnubay po sa akin pong pagtatrabaho, sa pag-iingat po sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat. Bagamat malayo sila sa amin, nariyan ang pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mupakaton sa ating mga kapatid, beloved brother Edward Padua, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villaruz. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahari, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus po lamang. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. Ganun din po sa di malilimot ang aral to ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa ating mga minamahal na pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay na po mga minamahal na yung amalingkod ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal. Taglay ko na yung karamdamang na yan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ito pinagpahirap sa akin mga minamahal kapag ito'y sumusumpong mga minamahal. Yan po na kinakapos po ang aking hininga. Yan din mga minamahal na marami na po yung gamot na aking na-take, ngunit pansamantala lamang kagalingan mga minamahal, ngunit yan po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman na siya po yung unang nasib sa gawain ito mga minamahal na tunay nga po minamahal na ito ibinahagi sa amin mga minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal kundi kami dumalo mga minamahal. Yan po kami po yung nagpuri, yan po minamahal na tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, yan po na ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal Hesus. Ako po'y nagpabautismo mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal Hesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig mga minamahal, tunay nga po minamahal na yung karamdamang asma mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Hesus. Nandiyan din po mga minamahal na masyari ko lang mga minamahal, ang aking beloved kapatid mga minamahal na nag-work bilang isang lineman mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sila po yung nag-aayos po ng kuryente mga minamahal. Nandiyan po minamahal na one time po minamahal na hindi pa po nila napatay yung pinaka-main switch ng mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nahawakan niya po yung live wire. Tunay nga po minamahal na ilang pong libu-libong voltahe mga minamahal na pumasok sa kanyang katawan. Ngunit nandiyan po minamahal na nakapag-rebuke lamang siya ng salitang Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Nandiyan mga minamahal na sa kanyang pag-iingat sa aking pagpasok sa aking trabaho. Nandiyan po minamahal na yung taglay ang kalakasan. Nandiyan nga po minamahal na patuloy na pinagpapala mga minamahal. Tunay nga po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Nandiyan din mga minamahal na ako rin din po nagkaroon ng tinding trangkaso mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Ngunit pinapangaral sa gawain ito mga minamahal yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po na minamahal na wala akong ginawa minamahal kundi ako po'y dumako dito sa pastoral house. Tunay nga po minamahal na ako po'y nag-ayuno ng ilang days mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting, yung matinding trangkaso mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Hallelujah, thank you so much. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus dahil hindi man karapat dapat ako po'y ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Hesus sa mga pagpapalang physical, financial, at po sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, pagluluhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa
pinagpalang palutuan na yan at nakita niyo mga minamahal yung sikreto na ginagawa ng mahal na Panginoon sa mga Kristiyano sa ministeryo ito. Amen. Yung bautismo sa tubig, ang kahalaga ng bautismo sa tubig. Kaya nga sabi ng ating mga kapatid, instructions sa lahat ng mga choir members kapag tayo po mga minamahal ay manghahayo, ay talagang kung maaari ay talagang umabot tayo sa pagpapatanggap up to pagpababautismo mga minamahal. Sapagkat napakahalaga nung ating pong matanggap yung bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Hindi sa paglipat ng relihiyon. Amen? Kundi ito po'y pagsunod sa utos sa mahal na Panginoon. Sa mahal na Panginoon mismo. Talagang ginawa niya ito, parang sabi nga ng Biblia, bilang halimbawa. So pag sinabi nating example, mga minamahal, ay para gayahin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yung kapangyarihan behind this, ay yung ating po sabi nga, at sa kapapatawad ng ating mga pagkakasala at yung ating tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yun po ang malaking kainaman na ating pong mapatanggap ang ating mga minamahal. Kaya nakita nyo, yung ilan mga minamahal, kapag sila po mga minamahal ay nakakarinig ng salita ng mahal na Panginoon, kapag tumanggap ng bautismo, gumagaling. Pinagagaling talaga ng ating mahal na Panginoon. Depende yun sa kanyang gagawin pananampalataya. Kasi mayroon namang ilan mga minamahal, talagang doubting talaga. Doubting Thomas ba? Amen? Talagang hindi nila makita, talagang to cease to believe. Pero sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa mga totoong Kristiyano, believe first and then you will see. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal, ang ating pong pakanasain. Sometimes share tayo ng share but we forget na ang kahalagaan na sila po yung makadalo sa banal na gawain at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Abigail Villaruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sunod po siya ng ating beloved Sister Trixie Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Bingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Dalmeda at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda at sa kanila pong buong beloved Almeda family at ako rin po bumabati sa ating pong beloved pastoral workers, elders at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus dahil may share ko lamang po mga minamahal sa aming pamilya po mga minamahal, aming beloved Father. Ang una pong nakakilala sa ating pinakamamahal ping sus na noon mga minamahal ay may karamdamang peptic ulcer mga minamahal. Yung karamdaman na yun, mga minamahal, nagpahirap sa kanya noon, mga minamahal, at talagang anuman yung kanyang kainin o inumin, mga minamahal noon, maya-maya lamang mga minamahal, sinusuka niya na po yan, mga minamahal. At meron din po siyang karamdamang insomnia, mga minamahal, na bilang isang tao, mga minamahal, kinakailangan din po natin ng tulog, mga minamahal. Ngunit, nung mga time na yun, mga minamahal, talagang hirap po siya sa pagtulog, mga minamahal. Ngunit, andyan po na, isang araw ay may isang kapatiran po na nag-share po ng kabutihan ng ating pinakamamahal Bingsus. Andiyan na in-invite niya po ang aming beloved Father na dumalo po dito sa ating banal na gawain. At nandiyan po na dumalo po ang aming beloved Father hanggang sa nasundan pa yan mga minamahal. Andiyan na nagpatuloy po siya. Andiyan din po yung nagpabautismo rin po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Bingsus. At sa unang pagluhod at dalangin nating beloved and honorable Pastor, andiyan sa kahabagan nating pinakamamahal Bingsus. Andiyan po yung unti-unting kagalingan na pinagkalob niya po sa aming beloved Father na sa oras na to mga minamahal, yung karamdaman na yan mga minamahal ay wala na po sa kahabagan lamang po Praise nating the Lord. pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother and kuya sa kanila pong pagtatrabaho, sa patuloy na pag-provide po ng ating pinakamamahal ping Jesus sa aming pangangailan sa araw-araw, sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan po sa aming physical na pangangatawan at sa kanyang at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy pong pinagkakaloob sa amin pong magkakapatid, sa amin pong
pag-aaral at sa kanyang kahabagan na patuloy pong magamit sa kanyang banal lubasan. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sige po, bigyan pa po natin ng isa pa mga minamahal, ating beloved Sister Trixie Migaong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may time pa, atin na pong pinaganda rin ang ating beloved Sister Nicole De Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati Beloved choir, please prepare. ay nauho lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa mga beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Yun nga po, nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na ito na may bahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Una na nga po, patuloy ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa andyan na patuloy na pagkakatiwala niya po sa iyong balingkod na kaysa isang buhay na ito. Tunay nga po, maalala ko lamang po na dati-dati ay ako rin po yung may karamdamang asma. Tunay nga po, dumarating po sa punto na sa tuwing gabi, andyan ay pinagpapatong-patong na lang po nila ng aking mga magulang yung unan para lamang po makahinga po ako ng maayos at sa kagustuhan ko rin pong gumaling, andyan na dinala rin po ako ng aking mga magulang sa doktor at pinatake na rin po sa akin lahat ng mga gamot na yan na pinainom sa akin. Ngunit tunay nga pong pansamantala lamang po kaginhawaan yung naramdaman ko rin po ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil sa kahabagan niya lamang po, isa rin po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ng kanyang mga banal na salita. Tunay nga po, malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinanong nga po, hindi po kami nag-atubiling. Subukan lamang po ito sa isang beses. Andyan na, andyan lamang po ako nakamasid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung isang beses na pong pagdalo namin hanggang sa nasundan pa po ito ng pangalawa, pangatlo hanggang sa hindi ko po namamalayan na isa na rin po palang yung balingkod na mabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lang po yun, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po sa bawat pagtalo pa lang po pala namin, andyan na unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko po yan. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy ko rin po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kamanghamanghang ginawa niya rin po sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po, aking beloved mother po ay may bukol po, may tumubo pong bukol sa kanyang breast na pasintabi po sa mga nagbe-breaking. May lumalabas na rin pong mga likido po, dugo na andyan na kinailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaaring ito'y mabulok at maaaring ito'y maging sanhi na kanyang kamatayan. Ngunit kami na patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli po sumangguni yung aking beloved father na sa doktor na muli po magsagawa ng test sa aking beloved mother. Habang, alam niyo po mga minamahal, habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, patuloy po kaming nanampalataya, patuloy po kaming nagpuri, nagsumamot, humingi ng tawad sa aming mga pagkakasala. At tunay nga po, muli, pinakita niya naman po, pinamalas na naman po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami ng pagkalabas pa lamang po ng doktor na yan, nagulat na lang po kami na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung dati pong nakikita po nilang bukol noon, tunay nga po hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Kaya tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat kabutihan niya po sa aming buhay. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na
sa katatapos na pong internship ko po, tuloy nga po na andyan na naalala ko lang po nung umpisa pa lamang po sa bilang tao, andyan na tuloy nga po, nahirapan nga po ako. Tuwing gabi, umiyak na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahit andyan yung paghihirap na naramdaman ko po, alam ko po, nakasama ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa journey na yan. Kaya lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng pagpapala, magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit po sa pagpaparang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niyo rin po ang ginagamit ang iyong balingkod at aking beloved ate bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patutuo. At sa mga nabanggit mga minamahal din na nabigyan ng pagkakataon ay lupimal na Panginoon sa sunod natin pong mga gawain. Kayo rin po yung pagbigay ng mga pasalamat sa pamamagitan ng mga patutuo. Tayo muna tumayo mga minamahal habang naganda ang ating pong mga beloved choir sa kanilang papuring ialis sa ating mahal na Panginoon. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, o Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga sa kanyang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome
the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Hallelujah, hallelujah. There's Jesus, hallelujah. Oh, great the word of the Lord. We worship you, Father. There's Jesus. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng lahat at bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabaya. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang mga bok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na buhay.
Patuloy pa itaas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay sa gitna ng bagyo. Lahat ng pagsubok ay bumabiyo. Patuloy pang itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil lalo na't bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabiyo. Patuloy kang itataas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na Maraming salamat ng mga kabait ng Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Bago natin awitin ang huling awitin, maminamahal at minamahal pa mga awit. Gumising po tayo. Andito sa ating kalagitnaan ng ating mahal na Panginoon. Gusto niya tayong biyayaan na masagana ng Kanyang Santong Espiritu. Kailangan natin mga puspos palagi ng Kanyang napakatamis na presensya dahil itong kapangyarihan ng Kristiyano upang lumaban sa araw-araw ng mga pagsubok, problema, suliranin na kinakaharap. May dumalangin na ginatapagpala naming Diyos sa madapis sa langit, ang pinapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, walang hanggang pasasalamat palagi namin pinapabot sa iyo. Sa kabila na kami ay maya-maya nagkakamali, nagkakasala, gumagawa na hindi kaya-ayan sa iyong paningin, ngunit nariyan ang iyong kalinga. Andyan yung pagmamahal, andyan yung pagpapatawad. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, Orderly Beloved Evangelist Pastor Wildis Almeda. Patawarin mo kami at sa lahat na kami minamahal mga kapatid na hindi pa nakadama ng pakatamis na presensya. Kahabagan mo ang bawat isa sa amin habang kami sinasaway ang madimuno ng adlang. Antok kasal in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord!
some great things I would have tried, and yet you only wanted me. The highest praise is more than spoken words, is what my heart could say, and all I have to offer you in my small way is to live for you. The highest praise is not to see and yet believe you died for me. Sometimes in the night I thank you silently for all you do. The highest praise can give today is to give my life to you. Father, if you asked for some great things, I would have tried, and yet you only wanted me. The highest praise is more than spoken words, is what my heart could say, and all I have to offer you in my small ways is to live for you. The highest praise is not to see and yet believe you died for me. Sometimes in the night I thank you silently for all you do. The highest praise I can give today is to give my life to you, is to give my life to Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. God bless you, choir. Awit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo.
Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Go, what a great, big, wonderful God. Glory! Go, what a great, big, wonderful God. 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 Go, what a great, wonderful God. Oh, praise our Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. We'll have to play far away. In the mighty name of there is Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am praised. Let's give me victory, oh glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Oh, victory is victory. Hallelujah, I am praised. Let's give me victory, oh glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But my spirit saith all, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Says Jesus, let me pray. I had a jubilee. I had a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Yesu. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mga niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nag-aawitan sa mga kamanga-mga niyang gawa. Kay nangako upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah in the home. Never let your problems keep you down. When love's trouble comes to we lift up your hands and shout and say,
hallelujah anyhow. Oh, hallelujah anyhow. Never let your problems hit you down. When the trouble comes your way, lift up your hands and shout and say, hallelujah anyhow. Hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When the trouble comes your way, lift up your hands and shout and sing, hallelujah anyhow. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. My God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. My God is marching on. In the sense, go marching in. Oh, in the sense, go marching in. Oh Lord, I want to be with that number. Oh, in the sense, go marching in. Walking is, I'm walking King's Highway. Oh, walking in the King's Highway. To the place of many mansion, shall ever crown. Oh, walking in the King's Highway. Oh, walking is, I'm walking in the King's Highway. Oh, walking in the King's Highway. To the place of many mansion, shall ever crown. Oh, walking in the King's Highway. Oh, walking with Jesus. Oh, walking every day. Oh, walking all the way. Oh, walking with Jesus. Oh, walking with Jesus the Lord. Oh, walking in the sunlight, shadows, walking every day, walking all the way, walking with Jesus. Oh, walking with Jesus the Lord. The Holy Ghost on fire is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. Holy Ghost on fire, God is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people understand me. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Oh, Jesus made me whole. People understand me. Oh, Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, keep shouting. Oh, some people understand me. Oh, Jesus in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. My soul, praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. All that is sweet in me. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet in me. Bless His soul. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Glory God. How great thou art, O God, Jesus. Purihin ang ating mahal na Jesus, minamahal. Napakasarap magpuri sa ating mahal na Panginoon para pawisan. Talagang parang kulang tayo ng sustansya. Pag tayo nagpupuri, parang tulog pa rin. Amen. Amen. Pagka buhay ang ating pagpupuri, buhay ang Diyos para anumang problema ninyo, inyong idaing sa ating mahal na Panginoon sa umagang ito, may katiyakan tutugunin niya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, ating beloved Jesus Pioneers Generation Choir. Sa lahat ng ating minamahal, mga kapatid, ating kapiling sa ating overnight prayer. Narito po tayo sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Overnight prayer. Purihin ng ating mahal na Panginoon. 7 minutes to 5 o'clock in the morning dito sa aming bansa, sa Pilipinas. Good morning po sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, children-in-law, great-grandchildren, sa mga beloved workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran nating kapiling sa umagang ito, sa magdamag. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal
na Panginoong Isukristo. At tulad ng lagi kong sinasabi, maminamahal, pagbibigay na po muli ang ating pag-uusapan, may ngiti na po sa ating mga labi. Lahat na may mga ngiti sa labi, pumalakpak na malakas sa ating malapain. Magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating malapain. Bakit maminamahal? Dahil mabubuksan na naman ang dungawan sa kalangitan. Andiyan nakapanood o nagmamasid sa atin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah sa umagang ito. At dito sa aklat, maminamahal ng Hagay, Kabanatang 2, talatang 8, ang pilak at ginto ay akin. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sinabi rito maminamahal, the silver is mine and the gold is mine. See it, the Lord of hosts. Amen. Amen. At ang sabi nga dito maminamahal sa aklat ng Hagay, Kabanatang 1, talatang 6 hanggang 7, kayo'y nagsisiyasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At unang Samuel, Kabanatang 2, talatang 7, ang sabi rito maminamahal, ang Panginooy nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Kung ating pagbabasihan itong ating mga binasang talata, may pangako ang Diyos. Because talking about our tithes and love offerings, hallelujah, may pagpapala. There is a blessing. Amen. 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 Tulog na kaagad. Hindi na makapag-amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kung kayo isang ayon, pumalakpak at magsabing amen at magsabi ng praise the Lord. Amen. At paminamahal, sabi ng ating binasang talata, lahat ng bagay sa mundong ito, maging pilak at ginto, ang pag-aari yan, ang nagmang-may-ari nan, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung atin pong tingnan, ang gold maminamahal is G-O-L-D. Ano pong ibig sabihin yan? Tanggalan mo ng L, magiging God. Ano po yung L? Alam na po ninyo kung sino yung L na yan. Huwag natin yung purihin, huwag nating pasalamatan. Alam at kilala ninyo yan. Ibig sabihin, ang gold at ang pilak, maging mapa sa atin lamang kung tayo maging masunurin sa ating mahal na Panginoong Yesus. Dahil may humahad lang dyan, yung L. Amen. Amen. Si Lucifer ay palaging humahad lang. Ayaw niyang pagpalain ang mga anak ng Diyos. Amen. Kaya bagamat ginto na yan, pilak na yan, pagpapala na yan, maaari pa rin igagrab, alisin po sa atin yan dahil mayroon pong nagsusumbong araw at gabi doon sa ating mahal na Panginoon. Pagsabihan ng ating mahal na Panginoon, nag-overnight nga yan, pero kapag pag-uusapan ng ikaputhandog, ini-ismid lang ang pagpapaliwanag, binabaliwala lang, walang halaga sa kanila. Say, nagsusumbong palagi. Kaya kinakailangan maminawal maging aware ang mga anak ng Diyos. Sabi ng ating mahal na Panginoon, naghasik kayo ng marami, kaunti ang inaani. Gusto ninyong kumain, pero lagi kayong gutom. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon? Gusto ninyong maging mainit, pero lagi kayong malamig. Nilalamig. Bakit? Ang kakulangan po diyan ay yung pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi tandog. Alalahanin po natin ang sabi ni Santiago 2:10, na sunod mo man ang lahat ng palatuntunan ng Diyos. Marunong kang magpuri, manalangin, mag-ayuno, marunong kang sumamba 3 times a week, amen? Marunong kang magdala ng bunga, ano pang lahat? Pero pagdating, maminamahal, sa pagbibigay, binabaliwala mo na. Alam ko na yan. Alam mo na nga, pero ang tanong, ginagawa mo ba? Ginagawa ba natin? Yan ang palaging tanong sa bawat isa sa atin. Dahil ang ikasampung bahagi tandog para sa ating kaalaman.
lahat ng ating webcast viewers, lahat ng tao sa mundo. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, "Ye are gone out of my ordinances." May batas ang Diyos sa pagbibigay. Ika-10 bahagi, tandog, kinakailangan dalhin sa totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Ano po ang iglesia ng ating mahal na Panginoon? Ito po yung kupunan ng mga mananampalataya na kumikilala kay Kristo na kanilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanilang buhay. Ito po yung mananampalataya na dati-rati may mga karamdaman, may mga problema, nilulutas na ng mahal na Panginoon. Nagbago na ang kanilang buhay. Amen. Amen. At ang sabi ng Biblia, yung ika-10 bahagi handog na hinihiling ng mahal na Panginoon, hindi po atin. Pag-aari po yan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Leviticus 27:30. Ika-10 bahagi handog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. It is Lord's. Amen. Sa mahal na Panginoon yan, banal yan. Kaya hindi mo pag-aari. Bakit natin pag-iinteresan yung may pag-aari? Ang atin, yung 80% na natitira sa atin, yun lang ang atin. Kung dagdagan mo yung iyong ikapo at handog, dahil ang handog ay walang limitasyon yan, sabi nga ng propeta ng Diyos, kapag dadagdagan mo, gawin mong 30%, 40%, hati kayo ng mahal na Panginoon, the more you give, the more you will be blessed. At talagang ang sabi ng propeta ng Diyos sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, lahat ng utos ng mahal na Panginoon, tuparin ninyo, gampanan ninyo, gawin ninyo, wag lamang pakinggan, gawin talaga. 2:13 ng mga taga-Roma. Dahil ang sabi ng propeta ng Diyos, kapag binigay mo yung mga utos ng mahal na Panginoon, ginanap mo, ginawa mo, lalo na dagdagan mo ng handog, dahil formula ito ng propeta ng Diyos, atin pong tumbasan yung ikapo na hinihingi ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, tithes and offerings sa Malakay chapter 3 verse 8. At kapag hindi mo ibibigay yan, ikaw daw ay magnanakaw. Ako, tayo ay magnanakaw. Kaya huwag mong isipin, maminamahal, huwag mong sabihin, hindi naman ako nagnakaw, pero hindi ka nagbibigay ng ikapot handog. Magnanakaw ka. Magnanakaw tayo. Amen? Amen? Napakinggan mo. Ang ikapot handog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Mula nung maligtas ka kahit piso, hindi ka pa nagbibigay ng iyong ika-10 bahagi handog. Magnanakaw ka. Magnanakaw tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi po akong may sabi niyan. Ang Malakay chapter 3 verse 8 and 9. Katunayan, sabi ng 9, "Ye are cursed with a curse, for you have robbed me." Kayo isumpa at isusumpa pang muli, dahil ako'y inyong ninanakawan. Sabi ng mahal na Panginoon ng mga hukbo. Amen? Amen? Kaya yun ang ibig sabihin ng Hagay 1:8, 1:6 and 7. Nang sabi niya, pakinggan ninyo at alalahanin ninyo inyong mga lakad. Dahil grabe na ang pagpapaliwanag, hindi ka nakikinig, baliwala sa iyo. Amen. Pero gusto mong pagpalain. Paano ka pagpalain? Sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka muna bago ka tatanggap. Amen. Give and it shall be given unto you. Amen. Hindi yung tatanggap ka bago ka magbigay. Magbigay ka muna, patunayan mo muna yung iyong pagmamahal at pagsasabing, I love you, Lord. Mahal kita, mahal na Panginoon. Amen? Amen? If you love me, keep my commandments. Kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking inuutos. Kaya yung ating mga kapatid yan sa Metro Manila, mga namumulot lamang, nangangalakal, ng mga kalakal, nangangalakal sila, maminamahal, at narinig nila ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Sa kanilang pangangalakal, maliit man ang kinikita, kanilang pinipinid, itinatabi ang ika-10 bahagi at handog na kanilang pinagpaguran. Hindi po naglikat ang mahal na Panginoon at nakikita niya ang gawa ng kanyang mga anak na masunurin. Paano mo masasabi ngayon na isang nangangalakal lamang? Ngayon, nagpapatotoo na ang sabi nila, pabalik-balik na lang kami ng Amerika, pabalik-balik na lang kami ng London. Aming natuklasan at nasumpungan ang susi ng pagpapala na sa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Hindi naman yan mga sinungaling, dahil ang sinungaling ay may kabahagi doon sa dagat-dagatang apoy. Amen. 21 verse 8. Amen. 21 verse 27 ng Revelation. So, Apokalipsis. So, hindi nagsisinungaling ang mga anak ng Diyos. Amen. Dahil may pruiba tayo, may ebidensya tayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang nanay natin maminamahal, ang sabi niya, wala akong trabaho. Wala akong hanap buhay. Ako'y nagugulat. May mga anak kong pinag-aaral. Mayroon pa nga siyang pinag-aaral ng architecture. Architecture, yun ang pinakadiman ngayon. Magplano, gumawa ng mga guhit ng mga building, mga bahay, mga mansyon, anuman ang ipapagawa. Imagine ang sabi niya, minsan ako'y naabutan ng 500 ng aking mga loved ones, ng aking mga anak. Ibinibigay ko lahat. Pag uwi ko, yung 1,000 ko nagiging 1,000, naging 1,500. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hinahati na naman niya. Pag uwi na naman niya, maminamahal, ang sabi na, ginawa ng 3,000. Dinubli pa, trinipli pa ng mahal na Panginoon. Yan sabi na, totoo ang Diyos. Kung aking mga anak na pinag-aral, wala akong pera. Suntok sa buwan, wala akong hanap buhay, wala akong pinagkakitaan. Napagtapos ko dahil lamang sa pagbibigay ng may katapatan. Ibig sabihin, maminamahal, maliit lang kinikita mo, hindi ka pa nagbibigay, wala ka talagang matatanggap. Amen. Amen. Maliit lang kinikita mo, isang daan, nang hinayang ka ng sa 20 pesos. Dahil sayang yung 20 pesos, mayroon ka nang nabibili. Wala ka talagang matatanggap. Pero kung hindi ka manghinayang, hayaan mo ang Diyos gagawa ng pamamaraan niya para ibalik sa iyo, hindi lamang 1,000-fold, kundi 1,000,000 folds, 1,000,000,000 folds, 1,000,000,000,000 folds. Amen. Amen. Dahil ang tao ay may 10 pamamaraan, 1,000 na ang sama ng Panginoon. Basta't ang atin pong tuparin gawin, maging matapat tayo sa ating pagbibigay ng ating ika-10 bahagi. Tanong, pangako ng Diyos, kailanman hindi ko kayo iiwanan. I will never leave thee nor forsake thee. I will supply all your needs, sabi ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Alam natin ang susi ng pagpapala, may triple blessing. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala yan. Pagpapalang pinansyal, pagpapalang physical, at pagpapalang spiritual. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya maminamahal, kung tuparin natin ang lahat ng mga pangangaral na ito ang formula ng mga taga-Jesus Miracle Crusade. Kaya pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Alalahanin natin sa mga nakikinig pero hindi ginagawa ang kanilang pinakikinggan. Mayroon nang nakarating sa impyerno, mayroon ng swimming pool doon. Nagtatanong yung Kristiyano, bakit may taga-Jesus Miracle Crusade andoon sa impyerno? Nandun pa sa swimming pool. Kahit sa swimming pool, may apoy pa rin, may asopre pa rin doon. Sinagot siya ng mga anghel. Yan yung mga Kristiyanong kapag nag-exhort ng giving, patulog-tulog, pupunta sa CR, pupunta sa kanten, kung anong mga ginagawa. Amen. Binabaliwala. Kaya ibig sabihin, huwag nating isipin, huwag nating tiyakin na talagang may katiyakan ang ating kaligtasan. Kaya nga, sabi ng ibang mga mangangaral maminamahal, hindi ko mo taga-Jesus Miracle Crusade ka, may katiyakan ka na sa iyong kaligtasan. Pagbibigay lang, pinag-uusapan, ayaw mo na. Gawin natin ang 100% ang lahat ng mga kautusan, isang tiyak na bagay. May katiyakan tayo sa langit at buhay na walang hanggan. Alam na po natin kung paano natin i-divide yung o i-multiply yung atin pong binibigay. Alam na po natin lahat yan, times 0.2, pinakamababa. Kung gusto natin pagpalain pang lubos, amen, dagdagan natin, gawin natin 0.3, 0.4, 0.5. At ang resulta niyan, yun ang ipipinid mo. Yan ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Basta ang minimum is 0.2. That is 20%. Amen? Amen? Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, preacher, Brother Rogelio, upang atin pong ipag-pray yung ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon.